Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikad sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes. Thank God it's Friday. Kaguna man subong adlaw sa bulan sang Agosto. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurban Bombo Chama Blanco Hoover. Sa mga nagapauna dalagkuan karon nga mga balita, Mayor Raisa Treñas sa mga biyan ginapreparahan ang Charter Day celebration sa syudad. Kampo sa city government or kampo ni Mayor Inday Raisa Treñas palagtikan ang kongresista nga imbes kung tani kuno nga magpangita sa pamagi agud masulbar ang problema sa pagbaba sa mga kabarangayan sa distrito sa Haro do naghimo kuno iya sang isa ka senaryo sang pagtuga sang tawag siya ining pagburulag no sang mga opisyales ang syudad. Di may pahayag diri karon ang spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas. Ang nagagwa sini karon niya banwa nga spokesperson kontra spokesperson kay ginatag karon si Congresswoman Jam Baronda nga spokesperson ni District Engineer Roy Pakanan sa Iloilo City District Engineering Office. Istoryanta ni karon sa aton siniya nga mga kabumbo. Samtang LTO Regional Office 6 Director Attorney Dinoy Hiduspan nagpangayo sa kooperasyon sa publiko nga unta tuna ang peligro kag pagpinadayaw pasikat nga buluhaton sa mga dalanon. Isa ka auto nagbaliskan matapos ang head-on collision sa distrito iya sang Mandurriao. Nagkaya ginining isa ka sedan type nga salakyan. Matapos giti nagsugatanay sila sang isa iya ka wagon type or ining 7-seater nga salakyan. Sinigid namang iyang kagahon. Muni madalagwa mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Standby sa aton sini nga mga kauturan ba si imo na ningalan lawagon ko sa aton sini nga special draw sa Suwerte sa Palengke 2025. Narito na ang isa sa mga mananalo ng brand new limited edition Bombo Radio AM/FM transistor radio with emergency LED light, rechargeable, portable, hindi nakapako sa iisang stasyon lang sa araw-araw na special draw ng Suwerte sa Palengke. Atensyon sa mga taga-barangay Barok, Tigbawan na Iloilo. May proof of purchase nga pure gold receipt. 58 anyos. Congratulations, Renato Torres. Ang Barok, Tigbawan na Iloilo. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham. Winner ikaw sa special draw sa Suwerte sa Palengke 2025 promo. Ang imo sining premyo, transistor radio, wala na lansang. Sa isa lamang kay stasyonan, may LED light, may flashlight, pwede sa battery, pwede man sa kuryente, rechargeable pa ini. Bisan diin mo dalon, sarang nga makasagap sang signal, sang radyo, kag hindi lang ina. May 500 pesos pa ikaw nga cash, ibo sini iya nga pamlite sa aton sino magkabumbo sa liwat. Congratulations, Renato Torres sang Barangay Barok, Tigbawan, Iloilo.
Tay nato sa pag-claim nimo sa imo sini nga premyo nga transistor radio kag 500 pesos sa cash magdala ikaw sang madamo sini nga interest para nga direkta mo na lang dihulog dayon no sa istasyon sa nga Bombo Radio. Sa liwat, congratulations Renato Torres, ang proof of purchase sa Pure Gold taga Barangay Barok Tigbawan Iloilo. Tay nato sa liwat, mag-claim ka sa imo sini nga premyo, dala ka sa madamo sini nga interest para direkta mo na lang, ulayhon mo na lang ihulog diri sa mga drop boxes o drop boxes naton sa istasyon sang Bombo Radio. Detalye sa mga nagapauna dalakuan nga mga balita, issues kay impormasyon, balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Kakinot sang tubig, kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, sa unang araw sa buwan ng Agosto taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, Senator Pangilinan ni naming nasimulan ng talakay ng draft resolution ukol sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pero bilang ho ng mga senador na nangakong tatalima sa desisyon ng Supreme Court, aabot na sa 20. Ang defense team naman ni former President Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court hearing, walang alibay o testigo na ihaharap. Abangan din mamaya ang Department of Justice humingi na ng tulong sa Japan para sa mas malalimang pagsusuri sa mga narecover na labi sa Taal dahil yan sa limitadong kakayahan. Si Department of Health Secretary Teodoro Herbosa naman inireklamo sa Ombudsman sa umano'y iligal na pamamahagi ng psychiatric drugs. Sa provincial report natin mamaya, 2 lalaki sa Antique mahigit 2 linggo ng missing. Kasunod yan ng habagat at bagyo. Isa rin pong aerial search ang isinagawa na ng mga otoridad. Abangan din mamaya sa ating international news, 16 patay kabilang ang 2 bata sa malawakang pag-atake ng Russia sa Kiev. At sa sports balita, Pinay tennis star na si Alex Ayala hindi nasasali sa Cincinnati Open dahil yan sa minor injury. At live nationwide via satellite, naritong detalye ng ating mga balita. Inamin ni Senator Kiko Pangilinan na matagal na siyang nakipag-ugnayan sa ilang mga kapwa-senador simula pa noong ika-4 na State of the Nation address itong Hulyo 28, kaugnay ng kanyang inihahandang resolusyon kasama si Senator Risa Ontiveros at Senator Bam Aquino kung paano maaring ituloy ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Una nang naglabas ng joint statement ang tatlo na kumukwestiyon sa desisyon ng Korte Suprema na nagpapatigil sa impeachment trial ng Vice Presidente. Sa kasalukuyan, nilagdaan na ang resolusyon nitong sina Pangilinan, Aquino, Ontiveros at Senate Minority Floor Leader Vicente Soto III. Hindi pa ito formal na inihahain sa kasalukuyan at nirerepaso pa ng ibang senador. Sinabi naman ni Pangilinan na hinihikayat ng resolusyon ang Korte Suprema na isaayos o harmonize ang tila magkakasalungat na probisyon ng saligang batas dahil ayon sa prinsipyo ng constitutional construction, ang pagbibigay kahulugan sa isang probisyon ng konstitusyon ay hindi dapat nagpapawalang bisa sa iba pang probisyon nito. Ipinaliwanag nitong si Pangilinan na ang Kamara sa pag-impeach kay Duterte at sa pagsumite ng articles of impeachment sa Senado nitong Pebrero ay kumilos salig o batay yan sa naunang desisyon na nagsasabing ang impeachment complaint ay initiated kapag ang isang verified complaint ay nai-refer na sa House Committee on Justice. Ayon sa desisyon ng Korte Suprema, ang hindi pagre-refer sa unang 3 reklamo ay katumbas ng dismissal kaya't ang impeachment batay sa ika-4 na reklamo ay lumabag sa 1-year bar rule. Nakatakda namang magpulong ang Senado sa Agosto 6 upang talakay ng epekto ng desisyon ng Korte Suprema sa impeachment trial laban kay Duterte.
Ang tatalimang senador sa Supreme Court ruling laban kay Vice President Sara Duterte aabot sa 19 hanggang 20 ayon yan sa isang mambabatas. May mga balita dyan si Bombo JC Galvez. Inamin ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada na nasa supermajority ng mga senador ang tatalima sa desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Estrada, base ito sa ipinapakitang body language at mga pahayag ng mga senador na dapat sundin ang ipinag-uutos ng kataas-taasang hukuman. Sabihin natin, to abide by the ruling. Okay. To abide by the ruling. Mga 19 to 20. Karamihan ng mga sentimento ng kapwa senador ko is to abide by the ruling of the Supreme Court. Ayon pa sa senador, sa Agosto 6 ay nakatakdang pagbotohan ng Senado sa plenaryo kung igagalang ba o hindi ang desisyon ng Korte Suprema kahit hindi pa lumalabas ang pasya ng Korte sa motion for reconsideration ng Kamara. Gayunpaman, posible pa rin umanong ipagpatuloy ang impeachment case kung sakaling baliktarin ng Korte Suprema ang nauna nitong desisyon at hindi tuloy ang ibasurang kaso laban sa Vice-Presidente. We will already decide on August 6 whether to abide or not to abide. If you abide by the ruling of the Supreme Court, technically, it's tantamount to dismissal of the case. No, not as an impeachment court. Dahil we will never convene again as an impeachment court dahil wala na nga kami jurisdiction. Nanindigan naman si Estrada na hindi siya lalagdas sa pinaiikot na draft resolution ni Senador Kiko Pangilinan na humihiling na muling repasuhin ng Korte Suprema ang naging hatol nito sa articles of impeachment laban kay VP Sara. Sa naturang resolusyon, 4 nang lumagda, sina Senators Risa Ontiveros, Bam Aquino, Tito Soto at Pangilinan. Paliwanag ni Estrada, kahit maganda pa ang pagpapaliwanag nila, masusunod pa rin anyang Supreme Court. Maliban na lamang kung maghain ng motion for reconsideration ng Kamara at mabaliktad ang desisyon at doon lamang sila tatalima. Because ang sabi ng Supreme Court, it is already executory. Alright? So we have to abide by the ruling of the Supreme Court. Sabi ng Supreme Court, sa desisyon ng Supreme Court, sabi ng Supreme Court, the Senate has no jurisdiction already. Dahil unconstitutional nga yung final ng House of Representatives. So we do not have any jurisdiction anymore. And the Senate will not convene as an impeachment court because we do not have any jurisdiction anymore. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga development, inanunsyo ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi ito makahain ng alibay, magpapatawag ng mga testigo o magsusumite ng written testimony sa nalalapit na confirmation of charges hearing ng International Criminal Court sa Setyembre 23. Sa redacted filing na sinumite nitong Hulyo 24, sinabi ng Defense Counsel na si Attorney Nicholas Kaufman hindi nila gagamitin ang anumang probisyon sa Article 31 ng Rome Statute para ibasura ang pananagutang kriminal nitong si Duterte. Ayon kay Kaufman, hindi mahalaga sa yugtong ito ang kredibilidad ng mga testigo kaya't hindi sila tatawag ng sinuman. Bukod dito, ayaw din ng depensa na maagang malantad ang kanilang posibleng mga testigo upang hindi makaangkop ang prosecution ng estratehiya ng depensa. Hindi rin sila magsusumite ng written testimonial evidence sa ngayon sa parehong dahilan. Ngunit tiniyak ng depensa na makahain sila ng mga documentary evidence bilang tugon sa kaso habang wala namang anumang physical evidence na kailangang i-turnover sa kabilang panig. Nilinaw rin ng kampo nitong si dating Pangulong Duterte na ang kanilang sariling investigasyon ay hindi nakakaantala sa pag-usad ng proceedings ng International Criminal Court. Ang hearing mga kabomboy magpapasya kung tuluyang uusad sa paglilitis yaong kaso laban sa dating Pangulo kaugnay ng Manoy Crimes Against Humanity na nag-ugat sa madugong kampanya kontra illegal na droga ng kanyang pinangunahang administrasyon. Samantala, inireklamo naman sa Ombudsman si Health Secretary Teodoro Herbosa at ilang opisyal ng Department of Health dahil sa umano'y iligal na pamamahagi ng 44.6 million pesos na halaga ng psychiatric drugs sa Rotary Club of Quezon City. Ayon sa reklamo ng Department of Health employees at health advocates, inutusan umano ni Herbosa ang Rotary na hindi otorisadong health facility na humiling at mamahagi ng gamot para sa medical mission na walang clearance ng Department of Health. Ginamit pa umano ang pangalan ng National
National Center for Mental Health para maiproseso ang halos 3 milyong unit ng gamot na malapit nang mag-expire. Mahigit 1 milyon dito ay napunta sa Rotary habang halos 30,000 naman ang available pa sa mga pampublikong ospital. Inakusahan ng mga opisyal ng grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o itong Republic Act 3019, ang Food and Drug Administration Act na Republic Act 9711 at ang Pharmacy Law na Republic Act 10918. Nanawagan naman ang mga complainant sa ombudsman na agad imbestigahan ang issue at panagutin ang mga sangkot. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag si Herbos sa ukol sa reklamo. Umabot na sa mahigit 10.5 billion pesos ang halaga ng pinsala sa infrastruktura dulot ng habagat at mga nagdaang bagyong Krising, Dante at Emong ayon sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Batay sa pinakahuling situational report, 1,438 infrastrukturang pasilidad sa 10 rehiyon ang napinsala. Pinakamalaking pinsala ang naitala sa Central Luzon at ito ho'y nasa 3.8 billion pesos at Ilocos Region ay mayroong 3.1 billion pesos. Sinundan ito ng Cordillera Administrative Region, 1.2 billion pesos at dyan sa may bahagi ng Calabarzon, 1 bilyong piso. Iba pang rehiyon ho na naapektuhan ay ang mga sumusunod. Ang Mimaropa Region meron pong 701 million pesos. Diyan sa may Cagayan Valley merong 198 million pesos. Sa Western Visayas naman may 175 million pesos. Habang ang Negros Island Region ay merong 88 million pesos. Diyan sa Bicol Region meron po itong hanggang sa 46 o 46 million pesos. Habang ang Northern Mindanao meron pong 2 infrastruktura na napinsala pero hindi po ito isinama sa kabuang halaga. Ayon pa rin sa konseho, 736 na road section at 43 tulay ang apektado habang 55,000 mahigit na mga kabahayan ang nasira. Umabot na rin sa 2.2 billion pesos ang pinsala sa sektor ng pagsasaka. Natili sa 37 ang bilang ng nasawi habang 33 ang sugatan at ang iba po ay nawawala. Sa kabuuan, 2.27 million na mga pamilya o ito ho'y katumbas ng mahigit sa 8 milyon na mga individual ang naapektuhan at sa mga ito ho ay 102,060 na katao pa rin ang nananatili sa mga evacuation center. Samantala, ayon sa Weather Bureau, patuloy na nagdadala ng ulan ang habagat sa malaking bahagi po ng ating bansa habang binabantayan din ang isang low pressure area na may mataas at tsansang maging ganap na bagyo. Yan po'y ngayong Agosto sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Lubog ba rin sa tubig ang maraming kabahayan dyan sa ilang barangay ho sa Bulacan, dulot po ng habagat. Sa drone shot na kuha mula po sa lugar, kitang-kita ang lawak ng pagbaha na siya hong nadulot ng magkakahiwalay o pagkakahiwalay nitong mga residente mula sa kabuhayan at pangunahing pangangailangan. Hindi naman nagpatinag ang Philippine Red Cross sa hamon po na matinding pagbaha at agad pong tumugon gamit ang 2 plastic boats at isang aluminum boat upang marating ang mga pamilyang na-isolate ng tubig baha. Personal na inabutan ng mga volunteer ang 1-week food pack na may labang pangunahing pagkain para sa mga residenteng hindi pa makakalikas. Ayon naman kay Philippine Red Cross Chairman at Chief Executive Officer Dick Gordon, kahit hindi pa humuhupa ang baha, magpapatuloy po ang Red Cross. Sa ganitong paraan, ang mabilis na pagtugon ay moral na tulong sa gitna ho ng kalamidad para sa mga komunidad na nasalanta. Samantala, bumaba na sa 7 ang bilang ng mga national road section na hindi madaanan dahil sa magkakasunod na bagyo at pag-iral ng habagat. Sa updated report na inilabas ng Department of Public Works and Highways, nagawa na ng mga nakadeploy na unit nito na linisin ang karamihan sa mga road section mula sa mahigit 30 national road section na unang isinara sa trapiko nitong nakalipas na linggo. Ang 7 road section naman ay kinabibilangan na 3 seksyon na pambansang lansangan sa Cordillera Administrative Region, 2 sa Central Luzon at 2 naman sa Calabarzon Region. Ang mga ito ay nananatiling isinasa ilalim sa clearing operation mula sa mga malalaking tipak ng bato, punong kahoy, putik at iba pang debris na bumagsak at naitambak sa kasagsagan niya ng malalakas na pag-ulan. Samantala, nananatiling limitado naman ang access sa 14 na national road section sa iba't ibang bahagi ng bansa dahil pa rin yan sa mga kalamidad. Kinabibilangan ito ng 4 sa Cordillera Administrative Region, 2 sa Region 1, 5 sa Region
3, isa sa Region 4A, isa sa Negros Island Region at isa naman sa Region 9. Ang ilan sa mga ito ay nananatiling lubog sa tubig baha at hindi pa maaring daanan ang mga malalalim na bahagi nito, habang ilan din dito ay pansamantalang isanara bilang precautionary measure. Ang iba naman ay kasalukuyang inaayos at tanging ang ilang linya lamang ang maaring daanan. Dako tayo dyan sa may Kamara de Representantes, Speaker Romualdez. Muli pong pinagtibay ang commitment ng Kamara na sa paninindigang siguruhin ang kapakanan at maging yung karapatan ng mga manggagawang Pilipino. Yan at iba pang mga report sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Muling pinagtibay ni House Speaker Martin Romualdez ang kanyang commitment ng Kamara na bibigyang prioridad ang kapakanan at karapatan ng mga manggagawang Pilipino. Ginawa ni Speaker ang pahayag sa ika-102nd birth anniversary ng founders ng Associated Labor Unions ng Trade Union Congress of the Philippines sa Quezon City. Sinabi ni Speaker na ang House of Representatives ay palaging maninindigan sa mga manggagawa. Patuloy na magpasa ng mga batas na magprotekta sa karapatan ng mga manggagawa, tiyakin ang disenteng sweldo at magkaroon ng social protection. Binigyang diin din ni Speaker na committed ang Kamara na bibigyang pansin ang labor sector. Pakinggan natin ang naging pahayag ni ni Speaker Martin Romualdez. A father figure to an entire generation of labor advocates, and he believed at a time when it wasn't easy to do so that workers deserve not just jobs, but justice, not just contracts, but compassion. His legacy lives on in ALU-TUCP and in the men and women who continue to defend the rights of workers with strength, dignity, and heart. So I want to recognize the leadership of DS Congressman Mendoza, who's not only upheld the legacy, but brought to its halls Congress with clarity and courage. Si Speaker Martin Romualdez. Samantala, nananawagan naman si Parañaque 2nd District Representative Brian Yamsuan sa mga kapwa mambabatas na aprubahan na ang kanyang panukalang batas na naglalayong magbigay ng maternity cash benefits para sa mga babaeng manggagawa na nasa informal sector. Sinasaklaw ng panukala ni Yamsuan sa ilalim ng House Bill number 2240 ang mga babaeng manggagawa sa informal na ekonomiya na hindi miyembro ng Social Security System o SSS, regular man o voluntaryo. Kabilang dito ang mga freelancer, mga manggagawang may sariling account, mga manggagawang nakabase sa bahay at mga manggagawa sa hindi kinikilala o hindi kinokontrol ng mga relasyon sa trabaho. Ang House Bill number 2240 kabilang sa unang batch ng mga panukalang batas na inakda ni Yamsuan sa 20th Congress ay nagmumungkahi ng isang beses na direktang maternity cash benefits sa bawat paghahatid sa mga babaeng manggagawang informal. Giit ni Yamsuan, malaking bahagi ng ating mga informal workers na kasama sa pagpapasigla ng ating ekonomiya ay mga kababaihan at karamihan sa kanila ay walang benefits na natatanggap mula sa gobyerno. Ayon sa kongresista, layo ng panukalang batas ay mabago na ang ganitong di patas na pagtrato sa mga kababaihan. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, ang Philippine Coast Guard nagsagawa ng cleanup sa oil spill. Dulot yan ang natamaang oil pipe sa Pandacan. Ang ahensya naman nakikipag-ugnayan na sa kontraktor sa posibleng violations na kakaharapin. May mga balita dyan si Bombo Isa Cotonera. Isinagawa ng Philippine Coast Guard ang oil spill cleanup sa Estero de Pandacan sa lungsod ng Maynila matapos matamaan ng isang oil pipeline habang may isinasayos na daan. Tumagas rito ang tinatayang nasa 30 hanggang 40 litro ng petrolyo. Ayon kay Lieutenant Michael John Encina, hepe ng PCG Substation Malacanang, agaran namang nakontrol ang pagtagas upang hindi na rin kumalat sa mga kalapit na estero. Katuwang ng PCG sa operasyon ang mga tauhan mula sa Substation Poresa at Marine Environmental Protection Unit Malacanang. Naglatag sila ng 2 layer ng oil spill boom at gumamit ng absorbent pad at nag-manual scooping para masipsip ang tumagas na langis. Batay sa paunang investigasyon, isang road contractor mula sa Department of Public Works and Highways ang nakasira sa pipeline habang nagsasagawa ng proyekto sa lugar.
Ngayong araw ay isinagawa rin ng ahensya ang follow-up operation para sa naturang oil spill dahil may mga kakaunting krudo pa rin ang natira. Kakandak po sila ng construction po ng roads. So doon po sa pagko-construct sila ng roads along these areas ng Pandakan, may tinamaan po sila na oil pipe kung saan naman po agad-agad na pinuntahan agad ng Coast Guard yung pipe na yan. Naglatag po tayo ng 2 layer ng oil spill boom natin para hindi na po siya mag-proceed along the stretch of Pasig River. So technically wala pong naapektuhan. We still monitor po itong conduct monitoring po dito sa area for possible spillage pa rin po. May follow-up operation po kami ngayon kasi po may mga naiwan pa. Kaugnay pa nito, naglabas na ang PCG ng Inspection Enforcement Apprehension Report laban sa kontraktor upang papanagutin sa insidente. Nakatakda rin silang mag-usap ngayong araw para sa mga violations na maaaring harapin ng kontraktor. The Philippine Coast Guard also issued itong tinatawag natin na EIAR, Enforcement Inspection Apprehension Report, para po dito sa reconstruction, and then we will discuss po kung ano po yung mga violations nila na na-incur during this incident. Sa ngayon, tiniyak ng kagawaran sa publiko na walang panganib ang dinulot ng oil spill, lalo na sa mga kalapit na lugar at kahit sa Pasig River. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo East sa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga malalaking balita, mga kabomboy, sinusulong ho ng pamahalaan ang anti-red tape dashboard na magsisilbing monitoring tool ng Pangulo ng Pilipinas sa mga serbisyo ng gobyerno. Sinabi nitong si Anti-Red Tape Authority Director General Ernesto Perez na dito makikita sa dashboard kung aling mga ahensya ng gobyerno ang may mabagal na serbisyo o may maraming reklamo mula sa publiko. Ayon pa rin kay Perez, ang dashboard ay magiging accessible sa publiko, pribadong sektor, at suportado ito ng mga international partners gaya ng Tony Blair Institute, ang Bill Gates Foundation at maging ang ilan pang mga malalaking institusyon. Dagdag pa nitong si Perez, halos 79% ng mga nakakatanggap o natatanggap nilang reklamo o mga kaso mula sa publiko ay agad na nare-resolba, habang ang ilan naman ay inirerekomenda sa Office of the Ombudsman at maging sa Civil Service Commission. Samantala, ibinunyag ni Department of Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr. ang pagkakasangkot ng mahigit 20 pribadong kumpanya sa mga serye ng rice smuggling dito sa Pilipinas. Ang mga naturang kumpanya niya ay natukoy sa pamamagitan ng mahigpit na kolaborasyon sa pagitan niya ng Department of Agriculture, Bureau of Customs at Philippine National Police. Ang mga ito ay unang natuntun sa mga serye ng operasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Marami sa kanila ay naharang sa mga puerto. Sa kasalukuyan, 6 sa kanila na ang nasampahan ng kaso. Git naman ang kalihim, hindi madali ang paghahain ng kaso laban sa mga malalaking kumpanya, lalo na at nalilimitahan lamang ang Department of Agriculture sa kanilang food safety issues. Nakikipag-kolaborasyon din ito sa Bureau of Customs para sa paghahain ng karagdagang kaso tulad yan ng smuggling na isa sa mga papel ng naturang opisina. Samantala, natukoy na rin ng Department of Agriculture ang ilang customs broker na pangunahing sangkot sa pagpupuslit ng mga agricultural products, lalo na ang bigas. Gumugulong na anya ang investigasyon laban sa mga broker para sa tuluyang pagsasampa ng kaso. Kung babalikan naman sa ika-4 na ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., binalaan niya ang mga rice smuggler na patuloy na nananabutahe sa trade at agricultural sector sa ating bansa. Ayon kay Pangulong Marcos, habulin sila ng gobyerno upang mapanagot sa ginagawang pananampalataya. Dako tayo dyan sa bahagi po ng Department of Justice, mga kabombo. Ang natura pong ahensya aminado sa limitasyon ng kakayahan ng DNA testing sa mga na-recover na labi sa Maytaal Lake. Kumingi na rin po ito ng tulong mula sa Japan para yan sa karagdagan pang pagsusuri. May mga development po dyan, si Bombo Grand Hilario. Aminado ang Department of Justice sa limitasyon o kakayahan ng otoridad sa pagsasagawa nito ng DNA testing sa mga na-recover na labi mula sa Taal Lake. Ayon sa ibinahagi mensahe ng kasalukuyang tagapagsalita ng kagawaran na si Assistant Secretary Miko Clavero, kanyang inamin ang mga hamon na kinakarap sa kapasidad ng pagsasagawa ng DNA testing. Ito'y kasunod ng i-anunsyo ng Philippine National Police na bigo itong makanap ng DNA profile sa mga butong na-recover sa lawa ng Taal. At sinabi ni Assistant Secretary Miko Clavero na ito ang dahilan
kung bakit sila ngayon ay nakikipag-ugnayan sa bansang Japan. Anyay, humiling ang kagawaran sa gobyerno ng naturang bansa upang sila'y matulungan, partikular sa pagsasagawa ng DNA testing sa natagpo ang mga labi. Sa pangunguna ng Department of Justice, inihayag naman ni Secretary Jesus Crispin Remulla na kanyang ipinapamadali na ang pagresolba sa pagkawala ng mga sabungero. Git niya, ilang taon na nila itong tinututukan habang kanyang pagmamalaki na malapit nang maihain ang complaint laban sa mga sangkot sa naturang issue. Narito ating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Remulla. As soon as possible Alam mo, marami lang talaga mga detalyeng hindi pwedeng maiwan Pero susubukan na, sasabihin ko sa ating mga kasama na paspasan na. Kasi nga, ang tagal na natin iniintay ito. Nagsimula mangyari itong mga krimen ito 2020 at 2025 na. Hindi nag-iintay ang oras Siyempre, lumilipas ang panahon, dapat talaga puspusan na. Basta makikita nyo naman yung mga pasasagutin namin ito. Dahil dito, naniniwala si Secretary Jesus Crispin Remulla na lalabas ang ilan pang mga witnesses sa oras na maihain na ang complaint sa kanilang nagpapatuloy na case build-up. Narito muli ating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice. Hindi, ito muna yung dito kami nakatutok pa. Pero marami pa ibang parating dyan. Sigurado ako. Pagka na-file na yan at malamang kung na-arresto na ang mastermind, baka maglabasan na talaga yung mga tao. Hanggang kasi nariyan yan, maraming natatakot. Samantala, Bombo Genesis, sa ating pag-antabay dito sa Department of Justice, ating nakita ang pagdating mismo ni alias Totoy. May tunay na pangalan Julie Dondon Patidongan. Maging si Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III ay dumating din ngayong tanghali habang kasalukuyang nandito din ang ilan sa kaanak na mga nawawalang sabungero. Sa ating pag-aantabay dito ay patuloy nating hinihintay yung karagdagang impormasyon o kumpirmasyon sa kung ano yung posibleng maging development kaugnay sa issue ng pagkawala ng mga sabungero. Live mula dito sa Department of Justice. Dito, yes, Bombo Genesis. Yung nababanggit mong pagdating dyan nitong si alias Totoy at itong si General Torre, although nababanggit mo kanina na hinihintay natin kung ano yung kinalabasan. Pero ano yung initial? Mayroon bang nababanggit yung initial na report kung bakit sila nandyan at kung ano yung target or yung plano nilang gawin? Bombo Genesis, nakausap natin sa isa sa mga kaanak na mga nawawalang sabungero, particular si Ryan Bautista. Anyay ay inihahain na yung murder at serious illegal detention kontra kay sa negosyanteng si Charlie Atongang at iba pang sangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Ngunit, Bombo Genesis, paglilinaw lamang na kasalukuyan pa nating hinihintay yung kumpirmasyon o yung particular na impormasyon sa bahagi o panig naman ng Department of Justice at ng Philippine National Police. Bombo Genesis. So posibleng ngayong araw or mamayang hapon maihahain na yung kaso? Ganun ba yung target nila? Yes, Bombo Genesis, yan yung ating binabantayan na kaganapan dito sa Department of Justice kung saan niya ay marami ng mga development. Simula kaninang umaga na siyang ating hinihintay kung ano yung magiging konfirmasyon o impormasyon kaugnay sa mga inihahain niya reklamo laban sa naturang negosyanteng si Charlie Atongang. Bombo Genesis. One last question, dun sa nababanggit mo kanina na hihingi ang Department of Justice ng tulong from Japan. I understand na bago simulan yung diving operation, humingi na ang Department of Justice ng tulong sa Japan, pero I believe wala pa tayong balita kung mayroong ipinadala ang Japan na mga kagamitan para dun sa diving operation. Kasi yung mga ginagamit lamang dito ay parang mga kagamitan din lang ng Philippine Coast Guard at ng Philippine National Police. So gaano kasigurado, may nababanggit ba si Secretary Remulla kung may statement na from Japan, may tutulong ba ang Japan or kaya ba ng Japan na tulungan ang Department of Justice? Bombo Genesis, sa mga unang naihayag ni Justice Secretary Remulla ay hihingi sila ng tulong sa bansang Japan sa pagsasagawa ng search and retrieval operations. Ngunit nitong mga nakaraan lamang ay inihayag naman base sa ating pakikipag-usap kay Assistant Secretary Miko Clavano, kanyang sinabi na maaaring na sumentro yung paghingi nila ng tulong sa bansang Japan sa paghingi o pag-assist na lamang sa isasagawang DNA testing mula sa pagsusuri sa mga labing na-recover sa Taal Lake. Bombo Genesis.
Okay, sige. Tabay tayo sa mga dagdag pang development dyan sa Department of Justice. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Gran. Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Samantala, iniimbestigahan ng Dutch Labor Inspectorate ang gym chain na Saints and Stars Amsterdam dahil sa umano'y forced labor ng 23 na mga janitors at 11 sa kanila Pilipino. Ayon sa mga reklamo, kinuha ng supervisor ang kanilang mga pasaporte, binayaran sila ng cash at minsan ay hindi pa raw kumpleto at pinagtatrabaho ng sunod-sunod na 12 oras kada araw. Wala pa rin silang work permits at paglabag sa batas ng Netherlands. Naaresto naman ang accountant ng gym dahil sa umano'y peke o kulang na dokumento. Tumanggi namang magkomento ang inspectorate habang nagpapatuloy ang investigasyon. Kinumpirma naman ng Philippine Embassy sa The Hague na ligtas ang mga Pilipino at nakipag-ugnayan na sila Dutch authorities para sa investigasyon. Itinanggi naman ng gym owner na si Tom Moose ang aligasyon, ngunit sinabing handa siyang itama ang kanyang pagkakamali. Iniulat din na ilang kilalang personalidad ang kumala sa gym at may isang sangay na binandalismo. Samantala, isang labor group naman ang nakalikom na ng mahigit 20,000 euros para sa tulungan ang mga apektadong manggagawa. 29 minutes makalipas ang 12 ng katanghalian. Posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility mga kabumbu ang 3 bagyo ngayon pong buwan ng Agosto. Batay sa pagtayo ng State Weather Bureau, mayroong 4 na posibleng daanan o tatahakin ng mga naturang bagyo ngayong buwan. 2 rito ay ang northwestward movement mula sa Northern Visayas o Central Luzon patungong Northern Luzon. Sa ganitong sitwasyon mga kabombo, nanatili po yung posibilidad ng paglandfall o posible hong paglandfall ng mga bagyo sa kalupaan ng Pilipinas. Ang iba pang senaryo ay ang posibleng pagtahak ng mga bagyo patungong Taiwan o dyan sa bahagi ng Southern China. Posible rin ang pagkakabuo ng bagyo sa katubigan ng Pilipinas, ngunit tuluyang tutumbukin ang Ryukyu Island sa bahagi ng Japan. Kung mangyayari ito, inaasahang maiwasan ang direct impact sa Pilipinas. Sa pagpasok ng Agosto, isang low pressure area na ang binabantayan sa hilagang silangang bahagi po ng extreme Northern Luzon at hindi po inaalis ang posibilidad na mabuo ito bilang isang ganap na bagyo. Sa lagay ho ng panahon ngayong araw, patuloy naman na nakakapekto ang southwest monsoon o habagat sa ilang bahagi po ng bansa hanggang sa mga susunod ding araw, partikular na sa bahagi po ng Luzon at dyan sa ilang bahagi ng Visayas. Asahan ng maulap na papawirin hanggang sa pagkakaroon po ng kalat-kalat ng mga pagulan. Sama ho dito ang thunderstorm dyan sa may bahagi ng Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Abra, Benguet at hanggang sa bahagi ng Zambales dahil po yan sa habagat. Posible rito ang mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa katamtamang pagulan hanggang sa mabibigat na mga pagulan. Halos parehong lagay din ng panahon ang iiral sa Metro Manila, narabing bahagi po ng Luzon, hanggang dyan sa ilang bahagi po ng Visayas dahil pa rin po ito sa pag-iral ng habagat. Bagyang maulap din na panahon ang mararanasan sa Mindanao dahil sa localized thunderstorm. Samantala, nananatili sa loob ng evacuation center ang kabuuang mahigit 4,000 katao sa kabila ng pagbaba ng alerto sa Bulkang Kanlaon mula sa dating Alert Level 3 patungong Alert Level 2. Ito ay katumbas ng 1,287 na mga pamilya. Batay naman sa report na inilabas sa Department of Social Welfare and Development, Disaster Response Management, nananatiling bukas ang 18 evacuation center na pansamantalang tinitirhan ng mga lumikas na pamilya. Mahigit 3,000 naman ang mga pamilya ang nananatiling nakatira sa kanilang mga kaanak at kapamilya. Mula nang huling pumutok ang bulkan noong Disyembre taong 2024, umabot na sa halos 100,000 na katao mula sa Western at Central Visayas ang naapektuhan mula sa 30 barangay na nakapalibot sa aktibong bulkan. Hulyo 29 nang tuluyang ibaba ang alerto sa bulkan matapos ang 8 buwan na magmatic unrest at ilang serye ng mga pagputok. Bombo International News. Nasawi naman ang 16 katao, kabila ang 2 bata at habang higit 100 naman ang sugatan sa pinakahuling missile at drone strike ng Russia sa Kiev bago magbukang liwayway nitong Huwebes, ayon yan sa opisyal ng Ukraine. Ayon sa Ukrainian Rescue Service, ito ang pinakamalaking bilang ng batang nasugatan sa isang atake sa lungsod mula ng simula ng Russia. Itong full-scale invasion noong taong 2022. Umabot sa higit 300 drones at 8 missiles ang inilunsad. Ayon yan kay
President Volodymyr Zelensky na muling nanawagan para sa mas matibay na suporta laban sa agresyon ng Moscow. Ikinasa naman ang malawakang rescue operations na may 1,200 mga pulis at responder. Sa gitna ng pagkalat ng mga nasirang gusali at sunog, iniligtas pa rin ang ilang residente mula sa mga gumuhong estruktura. Ayon sa Russia, mga military target tulad ng airfields at ammunition depot ang kanilang tinamaan. Ngunit mariin naman itong kinestyon ng Ukraine, lalo't karamihan ng biktima ay sibilyan at malayo sa front lines. Nagdeklara ng araw ng pagluluksa o national mourning ang lokal na pamahalaan ng Kyiv ngayong Biyernes. Nananatili namang tensyonado itong rehiyon habang nanawagan ng Ukraine sa pandaigdigang komunidad na huwag baliwalain ang patuloy na pag-atake sa mga sibilyan. Bagamat may 3 rounds na ng negosasyon ang Ukraine at Russia sa Istanbul ngayong taon, wala pa rin napagkakasunduan ang hakbang para sa pangmatagalang kapayapaan. 26 na minuto magkakabombo bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Tuluyan ng isinara ng Ipo Dam at Magat Dam ang mga spillway gate na unahong binuksan dahil sa mga serye na malalakas na pagulan. Huling nagpakawala ng mahigit sa 300 cubic meters per second ng tubig ang Magat Dam habang 34 cubic meters per second naman ang pinapakawalaan ng Ipo bago tuluyang nagsara. Sa kasalukuyan, nanatiling nakabukas ang spillway gate ng 3 pinakamalalaking dam sa bansa. Ito ang San Roque Dam, Ambuklao at ang Binga Dam. Sa Ambuklao, ibinabana sa 6 na gate ang nakabukas mula sa dating 8 gate. Kasalukuyan itong nagpapakawala ng 450 cubic meters per second ng tubig. Sa Binga Dam naman, nanatili pong nakabukas ang 6 nitong spillway gate at nagpapakawala ng 532 cubic meters per second. Dinadagdagan naman ng San Roque Dam ang pinapakawalan nitong tubig matapos na buksan ang isa pang panibagong gate. Sa kasalukuyan, mga kabumbo, nagpapakawala ho ito ng 500 kubiko o 500 cubic meters per second ng tubig mula sa 2 spillway na nakabukas. Halos doble ito sa dating 256 cubic meters per second na pinapakawalan kahapon. Sa kabila kasi ng pagpapakawalan nito ng tubig simula kahapon, muli pong umangat ng 1.64 meters ang antas ng tubig sa naturang dam at lalo pang tumaas sa 282.67 meters ang water level nito. Ito ay halos 3 metro ng mas mataas kumpara doon sa 280 meters na normal high water level ng pinakamalaking dam sa buong Pilipinas. Samantala, isinusulong naman ng Department of Social Welfare and Development na maisabatas itong Tarabasa Tutoring Program upang matiyak ang tuloy-tuloy nitong implementasyon. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Undersecretary Edo Punay, mahalagang gawing batas ang programa upang masigurong pangmatagalang ito. Sa ngayon kasi ay pinapatupad sa ilalim ng bisa ng Executive Order No. 76 na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa ilalim ng programa, binibigyan ng cash for work ang mga college students mula sa mahihirap na pamilya bilang kapalit ng pagtuturo sa mga batang hirap sa pagbasa at pagsasagawa ng parenting sessions. Simula taong 2023, umabot na sa mahigit 350,000 ang mga natulungan nitong Tarabasa, kabilang ang mga mag-aaral, magulang at student tutors. Target naman ng Department of Social and Welfare and Development na palakihin pa ito tulad ng 4-piece program. Para for the longer term, kailangan natin ng batas. And tama po yan, meron na po tayong actually mga bills pending sa HOR para sa institutionalization. Yung sa Tarabasa, nakahanap na rin kami ng sponsor para sa bill. Napakahalaga nito sa sustainability. Yun nga yung target namin. Hopefully, maging singlaki ng 4Ps ito. Inyong napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Department of Social Welfare and Development Undersecretary Edo Punay. Sa iba pang mga balita, kakabitan na ng kuryente ang libo-libong mga kabahayan bago matapos ang 2025. Batay sa report na inilabas ng Department of Energy, hanggang 5,000 household o kabahayan mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ang nakatakdang mapailawan bago matapos ang kasalukuyang taon. Ito'y maliban pa doon sa 17,000 o 17,000 mahigit na household na dati nang itinakda nitong mga nakalipas na taon sa ilalim ng Total Electrification Project ng National Electrification Administration. Kung babalikan sa ika-4 na ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., pinapatutukan nito sa Department of Energy at National Electrification Administration ang pagkakabit ng kuryente sa milyong-milyong kabahayan bago matapos ang kanyang termino sa 2028. Batay sa datos ng Energy Department, hanggang sa 2.18 million na kabahayan ang wala pang kuryente sa kasalukuyan ang pasok na doon sa coverage ng mga electric cooperative at coverage ng distribution utilities.
Ang mga ito ay maaari ng makabitan ng kuryente sa pamagitan niya ng regular service applications sa tulong na rin po yan ng mga nakakasakop na kooperatiba. Giit ng naturang ahensya, nakipagkolaborasyon na ito sa Department of Interior and Local Government upang mapadali ang connection, lalo na para sa mga mahihirap na pamilya. Kabilang sa mga maaring ihanay para sa mga ito ay ang mas mabilis na permitting process at pagpapababa o tuluyan pong pag-waive sa connection fees at ipinapataw ng mga lokal na pamahalaan at iba pang mga akmang maibigay na tulong. Dako tayo dyan sa bahagi po ng Department of Interior and Local Government para sa mga aktibidad po ngayong araw. May mga live report po dyan si Bombo Bea Peniza. Bombo Genesis, pinangunahan ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla ang pagpupulong sa pagitan ng DILG, Metropolitan Manila Development Authority at ng Metro Manila Council at ilan pang mga regional council ngayong umaga dito sa Camp Crame, Quezon City. Tinalakay sa naging pagpupulong ang mga updates hinggil sa kasalukuyang sitwasyon ng daloy ng trapiko kung saan nagkaroon ng diskusyon ng mga alkalde sa Kalakang, Maynila kung paano mabibigyang solusyon ng trapiko sa mga pangunahing lansangan sa loob ng Maynila. Binigyan din rin sa pagpupulong ang tagal na inihihinto ng mga motorista sa gitna ng heavy traffic na nararanasan sa malaking bahagi ng Kamaynilaan. Ayon kay Remulla, ang malaking bahagi ng Maynila ay may tuturing ng unlivable dahil sa kritikal na sitwasyon na nararanasan ng mga motorista sa rehiyon. Pangunahing kakaranas pa rin ng trapiko ang kahabaan ng Epifanio de los Santos Avenue at ang kahabaan ng C5 Road. Kaugnay nga, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni DILG Secretary John Vic Remulla. The national law supersedes the local ordinances. Yes. But as a matter of convenience, as a matter of compliance lang, we gave autonomy to the local government units in order to best decide for what's best for them. But now, we are in critical times already. Metro Manila is almost unlivable. It takes you 39 minutes to travel 10 kilometers. Bilang solusyon, balak maglabas ng memorandum circular ng DILG kung saan nakasaad dito ang mga oras maaaring gumamit ng roadside parking ang mga motorista. Sa ilalim ng memo na ito, hindi papayagang gumamit ng roadside parking ang mga motorista simula alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Matapos sa mga oras na ito, ipapayagan ng mag-park ang mga motorista sa mga secondary at tertiary roads. Nang matapos naman ng mga diskusyon at nagbigay ng suwestyon ng mga alkalde ng Maynila, ay nagbigay naman ng kanyang suggestion si MMDA Chairman Attorney Romando Artes na magpatupad ng no roadside parking sa pagitan ng mga oras ng alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi na pawang mga rush hours na siyang kasalukuyang ipinapatupad na ng lungsod ng Makati. Samantala, binigyang diin naman ni Artes na sa mga pangunahing lansangan at maging sa mga mabuhay lanes ay hindi talaga pinapayagan ang pagsasagawa ng roadside parking upang maiwasan ang pagbabra o matinding trapiko. Ngayon naman, ang mga suggestions ay muling pag-uusapan matapos sa bumuo ng common map ang mga city engineers at administrators ng mga lungsod sa Metro Manila bago magpatupad ng huling mga memorandum sa darating na Setyembre. Yan muna ang updates mula dito sa Camp Crame, Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! This is Bombo Radio Philippines. Number one, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now with 32 fully digitalized stations. Stay connected. Anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, nasabat ng Bureau of Customs ang 40.5 million pesos na halaga ng mga illegal na vape mula China sa Port of Manila. Ayon yan sa ulat nitong Biyernes. Idineklara ang shipment bilang general merchandise gaya ng kitchenware at cutting boards. Ngunit na-discovery ng mga otoridad ang mahigit 81,000 unit ng vape sa loob yan ng 3 container van. Ayon kay Bureau of Customs Assistant Commissioner Attorney Vincent Maronilla, kung susuriin niya, hindi talaga akalaing illegal ang mga vape
na ito dahil may mga karaniwang health warning sa packaging kaya mukhang lehitimo. Na-identify na ang kumpanyang dapat tatanggap ng shipment at ito ay haharap sa kaso yan sa ilalim ng Customs Modernization and Tariff Act at Republic Act 11900 o Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act. Ayon sa Bureau of Customs, nananatiling target na vape smuggling ang bansang Pilipinas dahil sa mataas na demand ng produkto. Naaresto naman ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang isang individual na nahuling nagbebenta online ng isang text blasting machine na hinihinalang galing mano sa Philippine Offshore Gaming Operator. Ayon kay Acting Anti-Cybercrime Group Director Brigadier General Bernard Yang, ibinebenta ang mga makinaryang ito online sa halagang 30,000 pesos bawat isa na natunton na nanggaling po sa may bikutan dyan sa Taguig City. Paliwanag ng General, nagsagawa ang kanilang unit ng isang tinatawag na cyber patrolling para matunton ang pinanggalingan nitong mga equipment. Nang matunton nila ang pinagmulan ng ilegal na gawain, ay agad na nagsagawa ng operasyon ang mga operatiba ng naturang Philippine National Police Unit kung saan nagkaroon pa ng tawaran ho sa presyo itong mga text blasting machine at inabot ng hanggang sa 25,000 pesos na lamang. Ayon kay Yang, posibleng dahil sa pagsasara ng mga hubs ng Philippine Offshore Gaming Operator, ginawa na lamang negosyo ng ilang mga dating trabahador ang pagbebenta nitong mga machine para sa mga gustong makapag-scam. Samantala, kaugnay naman ng operasyon ay nagpaalala ang Philippine National Police na huwag hong bigyang pansin ang mga natatanggap ng mga kahinahinalang mensahe na magmumula sa mga hindi kilalang numero upang maiwasan ang pagiging biktima ng mga scam. Samantala, hinatulang guilty naman ang Sandigan Bayan ang dating gobernador ng Palawan na si Mario Joel Reyes at kanyang Provincial Planning and Development Coordinator na si Samuel Madamba II ng 11 bilang ng kasong graft dahil sa maling paggamit ng nasa 1.53 billion pesos na halaga sa royalties mula sa Malampaya gas field noong 2009. Sa 625 pages decision, sinintensyahan ng Anti-Graft Court sina Reyes at Madamba ng 6 hanggang 10 taong pagkakakulong sa bawat bilang ng kasong graft o kabuoang 66 years sa kulungan. Nagugat ang kaso ng dating gobernador matapos gastusin umano ni Reyes ang naturang bilyong halaga na royalties mula sa Malampaya gas field sa iba't ibang mga produkto gaya ng pagpapatayo ng mga gusali ng paaralan, San Vicente Airport Development Project, ang pagpapagawa rin ng mga kalsada, pati yung solar home system at daycare center. Bagamat naglagak ng piyansa sa naturang mga kaso si Reyes, sinabi naman ng korte na nabigo ang dating gobernador na humarap o magpresenta ng anumang ebidensya para tutulan ng ebidensyang ipresenta ng prosekusyon. Base naman sa documentary evidence na ipresenta sa korte, kabilang ang mga kontrata na in-award sa parehong kontraktor para sa magkakasangay na pwesto at ang report ng Commission on Audit na nagpasyang ang Sandigan Bayan na mayroong malinaw na paglabag sa contractual obligations. Sinabi din ng Anti-Graft Court na nabigo ang mga kontraktor na i-update o isumite ang nireserbang mga listahan ng mga key personnel para sa overlapping projects. Oras natin, 15 minuto bago sumapit mga kabumbuang alauna ho ng hapon. Dako tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. 2 lalaki sa bahagi ng Antique, mahigit 2 linggo nang missing. Kasunod po yan ng habagat at bagyo habang isinagawa rin ng aerial search itong mga otoridad. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Nananatiling missing ang 2 residente ng Sitio Banglid, Barangay Bakalan sa Sebastian Antique. Mahigit 2 linggo matapos silang tangayin ng baha sa kasagsagan ng pananalasa ng habagat na pinalakas pa ng Bagyo Krising. Ang mga nawawalang individual ay kapwa 30 anyos na huling nakita noong Hulyo 17 habang bumubuhos sa malakas na ulan at matinding pagbaha ang nararanasan sa lalawigan. Ayon sa ulat ng pamahalaang panlalawigan, base sa salaysay ng kanilang kasamahan, tinangay ng malalakas na agos na dulot ng bagyo ang 2. Bilang tugon, nagsagawa ng joint operation para sa aerial search and rescue ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, katuwang ang Office of Civil Defense, Philippine Air Force at iba pang concerned offices. Sa klanong operasyon ng mga bayan ng Aninie at Libertad, ngunit hindi pa rin natatagpuan ng 2. Nanawagan ng mga lokal na otoridad sa publiko, lalo na sa mga kalapit ng komunidad, na manatiling alerto at agad ipagbigay alam kung may anumang impormasyon na makakatulong upang matagpuan ng 2 lalaki. Matatanda ang isang Antique sa mga lalawigang matinding naapektuhan ng habagat
na pinalala ng sunod-sunod na bagyo dahilan ng pagdeklara ng state of calamity. Ayon kay Governor Paulo Javier, ang nasabing deklarasyon ay nagbibigay daan sa pamalaang palalawigan na maggamit ang 35 million pesos na Quick Response Fund para sa mga recovery efforts, kabilang ang pagtugon sa pangangailangan ng bawat bayan na naapektuhan ng mga kalamidad. Sa state of calamity, ni-access rin ng mga munisipyo, ng ating probinsya sa Quick Response Fund. Quick Response Fund natin is 30 or 35 million. Ang purpose namin is gamitin muna ng mga munisipyo ang mga needs sila, ang mga supplies nila, then we will augment. Augment natin na augment. Si Antique Governor Paulo Javier. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mahigit 100,000 benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program dyan sa bahagi ng Western Visayas nanganib ding matanggal sa programa dahil po yan sa 4-piece law. May mga development po dyan ng Bombo Radio Rojas. Mahigit 100,000 na mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-piece sa Western Visayas ang posibleng matanggal sa programa pagsapit ng taong 2026 dahil sa itinakdang 7 taong limitasyon sa ilalim ng Republic Act 11310 o ang 4-piece law. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Belen P. Adgibuson, Division Chief ng 4-piece sa DSWD Field Office 6, sinabi nito na umaabot sa 100,179 na pamilya sa rehiyon ang maaapektuhan ng 7-year restriction simula nang maipatupad ang batas noong 2019. Sa bilang na ito, nasa 90,000 na pamilya ang sumailalim na sa assessment at kasalukuyang dumadaan sa mga proseso ng evaluation upang matukoy kung karapat-dapat ba silang manatili sa programa o kailangan ng mag-exit. Paliwanag ni Gibuson, kung hindi maamyandahan ang batas, mapipilitang lisanin ng mga benepisyaryo ang programa kahit pa nangangailangan pa sila ng suporta. Kung maamyandahan ang batas, mabibigyan ng pagkakataon ang mga kwalipikadong pamilya na manatili sa programa ng lampas sa itinakdang 7 taon at mas matutulungan silang makaahon sa kahirapan. Matatandaan na sa ika-4 na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nawagan siya ng pag-amyenda sa ilang probisyon ng 4-piece law upang mas mapaigting ang suporta sa mga nangangailangan. The information, the statement of our President during the SONA, I suppose is something that would give us in terms of the kind of determination that this program is designed specifically to help the poorest of the poor households in our country. And the kind of investment that the government is giving, or the opportunity, the attention being given to the 4-piece should be something that the beneficiary should also pay back. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Si Department of Interior and Local Government Secretary Remulla naman humanga sa Disaster Risk Reduction Program ng lalawigan ng Albay. May mga balita dyan ang Bombo Radio Legazpi. Humanga si Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla sa Disaster Risk Reduction Program ng lalawigan ng Albay sa isinagawang static display ng Disaster Risk Reduction LGU capabilities and equipment. Sinabi niya sa kanyang pagbisita sa lalawigan na mahalaga ang zero casualty at preemptive response sa Disaster Risk Reduction Program, kaya gusto niyang gawin itong modelo na kanya namang ipapatupad sa buong bansa. Sa isa sa mga problemang idinulog sa kanya ng opisyal ng pamalang panlalawigan ay ang kakulangan ng tubig na maiinom, kaya tinayak niya na ihatid niya ang problema kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang mabigyan ng kukulang aksyon. Ipinunto rin niya na hindi naman ipinagbabawal na gamitin ang mga paaralan bilang evacuation center, bagkus gumagawa lamang sila ng mga hakbang upang maiwasang magamit ito sa panahon ng kalamidad.
Sinabi rin ng kalihim sa mga city at municipal mayors at ilang opisyal ng pamalang panlalawigan na makipagtulungan sa kanila dahil nais nilang magkaroon ng symbiotic relationship sa pagitan ng mga LGU at DILG. Pinuri rin niya ang pagiging aktibo ng mga alkalde pagdating sa disaster risk reduction and management. Ipiniliwanag din ni Secretary Remulla na ang kanilang ahensya ay nagsuspindi ng klase isang araw bago ang tag-ulan dahil sa kanyang naranasan noong humagupit ang Bagyong Christine noong nakaraang taon. Pumunta po ako dito para as much as I want to teach and help, I came here to learn. So pinag-aralan ko yung disaster risk reduction program ng Albay, which is the best in the country. And we're gonna make institutional changes around the country and using Albay as a model. Lalo na yung zero casualty drive ng Albay at saka yung preemptive response at pinaka-importante. We're gonna make it a laboratory. I want this to be a partnership. Sabi ko, kung gusto nyo tulungan namin kayo, tulungan nyo rin kami. So sabi ko, kung bibili kayo ng one patrol vehicle, bibigyan namin kayo ng isa. O bibili kayo ng isang motorsiklo, bibigyan namin kayo isa. It has to be a partnership. Dapat may certain symbiotic relationship. Mula rito sa empilan ng Bombo Radyo Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Dako tayo sa bahagi po ng Mindanao, ang kauna-unahang laboratory o ito hong Artificial Intelligence Laboratory sa Pilipinas. Binuksan po dyan sa may Cagayan de Oro. May update po dyan ang Bombo Radyo Cagayan de Oro. Itinuring na makasasayang hakbang ang paglunsad ng multi-million piso na RISE Artificial Intelligence Laboratory para sa mga high school at indigenous people students na sinagawa sa Dansolihon National High School, lungsod ng Cagayan de Oro. Pinangunahan kasi ni City Mayor Rolando Clarix Uy ang nasa 20 milyong piso na inisyatiba. Katuwang si Skunkworks Chief Executive Officer for Japo Toritsa na sinaksihan ng mga opisyal mula sa lokal at nasyonal na pamahalaan. Ayon kay Uy, layunin ng proyekto na gawing handa sa Artificial Intelligence o AI technology ang kabataan sa lungsod at ito ang rason na kaniyang tinanggap ang natatanging alok ni Toritsa dahil ito'y naitatag sa unang pagkakataon sa buong Pilipinas. Sa laboratoryong ito, matutunan ng mga estudyante ang data annotation, coding, digital transformation at paggawa ng realistic virtual models. Ituturo rin ang drone assembly at flight simulation sa virtual setting upang mahasa ang kanilang kasanayan. Si Toritsa ay kilalang eksperto sa AI sa mahigit 100 bansa at piniling isagawa ang proyekto sa Cagayan de Oro dahil nagmula siya rito. Here in Cagayan de Oro, we believe that technology must be the great equalizer. It must be brought not just to the cities, but to the hinterlands. Not just to the privileged, but to the indigent. The farmer's child, the Higa-unon student, who dreams beyond the mountains. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat, ito ang Bombo Radyo Philippines, the number one at most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ang sitwasyon naman sa Estados Unidos, balik normal na matapos ibaba itong tsunami alert. May mga balita dyan ang Bombo Radyo Kawayan. Balik normal na ang sitwasyon ngayon sa Estados Unidos matapos ibaba ang tsunami alert sa naturang bansa. Matatandaan na nitong ika-30 ng Hulyo ay nag-issue ang maraming bansa ng tsunami warning matapos ang malakas na pagyanig sa bahagi ng Russia. Ayon kay Bombo International News Correspondent Marisa Pascual, nakahinga na ng maluwag ang publiko at laking pasasalamat nila dahil hindi malala ang naranasang tsunami waves, hindi gaya ng inaasahan. Gayunpaman, pinapayuhan pa rin ang publiko na umiwas sa karagatan na pangunahin na sa Hawaii dahil inaasahan pa rin ang mga malalaking daluyong sa karagatan. Anya ang US, partikular ang Oregon, ay bahagi ng Cascadia Subduction Zone kaya hindi may iwasan na makaranas sila ng maraming lindol na maaring mag-trigger ng tsunami. Dahil dito ay patuloy na nakaalerto ang mga otoridad upang umantabay sa sitwasyon ng karagatan at matiyak ang kaligtasan ng publiko. Pag mga ganitong nagkakaroon ng mga situations na ganito, it's time to look at your insurance. It's time to get like kung mga taong walang earthquake insurance, it's time to get that. So nare-remind ang mga tao na this is real. And this can happen kasi we are a part of this. So
Pero ang mga tao, they are relieved na hindi nangyari yung mga malalaking waves as expected. But it gives more time for the government to look at what they've done good, what they can improve on. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized station, ang mga AM at mga FM station ng Bombo Radio Philippines at sa bahagi ng Mindanao area. Nariyan po mga kabombo ang Bombo Radio Davao at ang Star FM Davao para sa mga taga-riyan sa may Region 11, Davao Region. Sa probinsya ng Cagayan de Oro o mga karatig na mga probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para sa mga Butuano, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Sa mga taga-riyan sa probinsya ng General o ng Sarangani at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio General Santos. At para sa mga Hiligaynon speaking, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Pa rin sa ating mga listeners and viewers, sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa bahagi ng Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Agad sang bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo kay imbis kung tani kuno iyang tutukan ang mga problema sa waterways project. Si Congresswoman Jan Barunda nag-resort kuno sa political diversion. Inisuno iya sa pahayag sang spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas. Well, standby no sa aton sinikron yang mga kabombo kay tingwa naton nga malabot diri ang linya ni Ma'am Joy Fantilaga Gurzal sa paghatag diri sa aton sang dugang sini nga mga impormasyon. Diri man sa aton sini nga pagpangalagada. Subong man iyang adlaw may gin-operate ang Department of Migrant Workers o kon DMW nga illegal recruiter. Isa ka talatapan ni ang ila siningagin pasarado matapos nga matumod nga ini ang illegal nga nagapang hire sang mga trabahante sang mga overseas Filipino workers. Standby kay chikeron naton inadriman sa aton sining palatuntunan sa bumbuhanay sa udto. Ang oras
oras na ton, 2 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Diri man sa aton sining pagpangalagad istoryahan aton nandugang sining mga balita kag impormasyon karon sa aton sining pagpalayag. Ang Charter Day celebration sa syudad sa Iloilo nagahilapit naman. Ang city government kag subong man si Mayor Inday Raisa Treñas ang masako man karon sa ila sining preparasyon. Standby sa aton sining mga kabombo, i-check naton ang ulihing mga impormasyon kag balita man diri sa aton sining karon iyang pangalagad. Sa ginpagwa karon nga statement mga biyan ni Ma'am Joy Fantilaga Gursal, ginpahig sini nga instead sa pag-address sa waterway sa project, si Congresswoman Baronda nag-resort kuno sa political diversion. Rather than acknowledging and addressing the waterway projects under the Iloilo City District Engineering Office, Congresswoman Jamjam Baronda has chosen to deflect public concern by injecting political narratives. Ang pagbaha nga nag-eksperyensyahan subong sa mga barangay malapit sa Buntatala, Dungon, Nabitasan, Muhon, kag Bakhaw Creeks is a direct result of uncoordinated projects with a local government unit. Why are communities submerged after only minimal rainfall? This is the question the people are asking, and it is the same concern that Mayor Raisa Treñas is demanding answers. I-check naton balang linya ni Ma'am Joy Fantilaga Gursal sa yaman sining payag diri karon. Ma'am Joy, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bumuanay sa Udto. Good afternoon. Bombo Cham, good afternoon. Good afternoon man sa ating mga pumuluyo diri sa Ciudad sa Iloilo. Halfway na ko nga naga-discuss ang statement na nagikan man sa imo sining talatapan being the spokesperson of Mayor Inday Raisa. Kag sa nauna sining pagplastar diri na kon you made mention nga ti ang guwaya sa nga instead kung tani nga gina-address ni mga waterways project kung anong mga solusyon nga dapat implementar dire, si Congresswoman Jam Baronda nag-resort sa political diversion. Could you walk us through sa sining mga statement man, Ma'am Joy? Tama ni Bombo Cham, no? Kay rather at i-acknowledge siya i-address ang mga waterway project nga ginapatigayon sa Iloilo City District Engineering Office, daw ginpili sang aton nga kongresista nga inject ang political narratives, no? Kag best gani siguro nga makasabat na sini ang taga Iloilo City District Engineering Office kay daw nagagwa nimo nilang aton nga kongresista nga spokesperson nila. But anyway, ang pagbaha nga na-experience naton diri sa mga barangays nga malapit sa sining mga ongoing projects nga ni like dira sa may Bakhaw, sa Muhon, ngang Muhon nga ni nga Esplanade, nagpalapit din si Mayor Sopronio sa City Hall para magpangayo sa bulig. Kung paano na dama paunta, kaya mo nang ginatudlo din nila nga rason nga nagtaas tong tubig baha sa anam ka barangay nila nga may isa pa sila dito kapatay. Ang project dira sa Buntatala, sa Dungon, kag sa Nabitasan. Ang ini nga project nagagawa nga may direct results. I mean, ang ini nga mga pagbahangan ni resulta ini sang wala sang koordinasyon sa local government unit before implementing sang sini nga mga project. Nagarambay to nagligad si Engineer Pakanan nga naga-coordinate sila, pero sa road closure na or sa tunga-tunga na sa ilang nga proyekto. Although nga diri sa ato, no, sa bahin naton diriya sa kay Mayor Raisa Treñas, nasimo yan naman ang iya sining point. Ang next sini nga magahulag ara na ang bola kumbaga sa Iloilo City District Engineering Office to take responsibility, no? Mag-cooperate kag mag-akto antes pa man nga madamo sa mga pumuluyo naton, mga Ilonggo ang mag-suffer. Hindi na kita maghulat sang
20 pa ka mga bagyo o tila pa ka bagyo ang maabot subong nga tuig, no? Kay ang concern naton subong ang ma-solve, no? Ang ining mga pagbaha, especially dira sa mga barangay na malapit ang mga ongoing project. That's why nga sa bahin niya sa aton nga alkalde, gina-push siya gid ni ang tool, scientific, independent assessment, ang study bala bombo cham nga makagaranti nga ining mga proyekto nga ni hindi makabutang sa katalagman kag makapalala sa epekto kung may ara kita sang kalamidad nga ginatubang diri sa syudad sang Iloilo. And may kanta na naman sa ginapangayo niya nga resibo or proof na may ara isang statement si Secretary Bunuan. Ang communication abi Bombo Cham is through text message, no? But I'll quote, no, ang conversation sa to nga ni Isa kag ni Secretary Bunuan nga communicate sila after to sang istoryahanay nila with Penco, ARD Alfruto, ni Mayor Sofronio Fusin sang ara di sa bala sa kasagsagan sang bagyo nga din recommend ni Mayor Isa nga i-stop anay ang ini nga mga project tunan mag-engage kita sa mga experts and scientists to review kay assess ang functionality kag effectiveness sa sining mga flood control projects. So, ang sabat ni Bunuan saya, noted po, Mayor. As I understand, you will be engaging the services of experts and scientists to review and assess together with our people in DPWH the functionality and effectiveness of the flood control project in Iloilo City. I hope we can undertake such assessment at the earliest possible time so we can resolve the issues and concerns Your Honor have brought about. Thanks po. Kagang another reply niya, kay ginhabalan ni Mayor nga kung pwede i-stop temporarily, sasabat ni Bunuan, noted po, I will alert our people at the regional office. That's why, nga sining, recently, I think last Friday, nagsabat si Mayor, that's why nga bawi niya ang cease and desist order sa ICDO sa pag-implement ng mga project Bombo Cham. Amo ng reason na ginbawi niya kay may ara naman nga cooperation sa bahin niya sa higher office or national office ng DPWH. Alright. So, klaro na kita dira kay sakon sini nga pag-insinding ginbasa mo sini bagulang was the conversation between Mayor Inday Raisa and Secretary Manny Bunuan of the Department of Public Works and Highways. So amo na ni ang inyo sining sabat, amo na nang inyo sining resibo sa ginapangayo ni Congresswoman Jambaronda nga ti ma-provide kamo sang any communication between Mayor Inday and Secretary Bunuan. Yes. Actually, we are also planning na mag-letter sa kay Secretary Bunuan, no? Nga i-copy furnish kita sa memorandum or communication man sa iyang diri sa idalom, no? Sa regional office ng DPWH. Alright. Now, speaking of scientific and comprehensive study, nakaumpisa na bala ini, Ma'am Joy? Sang nagligad nga, I think, Lunes, naka-initial talk na ang aton CDRRMO, ang mga concerned department with the consultant, no? From UP Diliman,
may ginapangayo lang siya nga mga documents, especially mga project plans, no? Mga plans diri ang Iloilo City. Kag we are also tapping the Central Philippine University kay may mga magabulig man sa ato, no, nga mga experts. Kag ang aton sining CBRRMO ang nag-facilitate sini batang Lunes ara man si Mayor during sa initial nga briefing, no, with the consultant from UP Diliman. Kag hopefully ma-receive na naton ang mga documents from DPWH nga kinahanglanon para sa sining pagtuon ni. Aha, all right. Now, next nga pamangkot sini kag amo maning isa sa mga nagasulod sa paminsaron sa aton sin mga pumuluyo, particularmente mga kabarangayan that you made mention. Just like sang Buntatala, Dungo, Nabitasan, Muhon, Bacau, and the rest sa iban pa sila nga barangay nga apektado. And also, include na lang nato ang banwasang Uton. Ano kalawig ining scientific and comprehensive independent study nga pati kayo nun sa city government? Ang inisyal to nga na pakingsin din natin sa istoryahan na Bombotsam mga 3 months, no, magalawig 3 months, but this initial na conversation kay depende pa ni kung mahatag na, no, ang mga dokumento nga kinahanglanon sang sininga consultant sa Bombotsam. Okay. So, sa akon nga understanding, initially 3 months ang pagtuon. So, 3 months man nga mauntat or no movement at all sa mga projects connected sa mga waterways or the waterways project under the Iloilo City District Engineering Office. Am I right, Ma'am Joy? Yes, kay until na isang study na makapamatuod or maka-guarantee ang nga mga project gani hindi makabutang sa katalagman sa kabuhi sa mga tao kung magbaha, hindi anay pagpadayunan, stop anay. Okay. Ang isa lang galing sa ginawari ko, Ma'am Joy, is that nga initially 3 months. So, the next 3 months, abi, granting nga may ginapabot pa kita nga 20 pagin ka mga bagyo do dira ako personally dira ako nagapangalang-alang kay habagat lang last time to nagapikto promo na tong nangin na sitwasyon sa nga area sa distrito sa Ngaro. Iloilo City Drainage Task Force Bombotsam while ongoing nga study may ara man kita nga ginahimo nga mga mitigating measure, no. During sang pagbaha nagligad nga semana, ang aton nga drainage task force, ang aton nga city engineer's office, ang aton nga facility conservation office, kag ang ibang pagid nga mga concerned department nagapatigayon sang walkthrough, no, sa sining mga especially sa mga areas bala nga ginabaha kay gina-review Manila ang aton nga drainage system, no, nga pangtinluan kag may mga nakita ganito even before pa, no, sa sining pag-ulan-ulan sa nagligad pa nga dinulan, sige man ang pagpaninlo sang aton nga drainage task force sa aton sining nga mga drainage kag ginakaiban nga mga drainage naton diri may mga overlap ng mga project nga imbes nga may outfall gintambakan nadula ang outfall why na sang agyan ang tubig so gintang buksan, no, para may agyan ng tubig para kung ulan liwat sang mamunog may agyan ng tubig may outfall na siya pakadto sa Bombotsam kay ang aton nga mga pumping station active naman halos tanan, no, in particular dira sa may area sang Kalahunan kay may reklamo man kita to nga nabato nagligad nga yes ginabaha sila sa una pero dasig mag-subside recently ginabaha sila pero kadugay gid mag-subside so gin-check punungan gali ang existing nga drainage while ginapatigayon ang isa pa gid ka drainage
That's why nga waay sa lusutan ang tubig. So ginbuksan to, so nakaginhawa na ang aton nga drainage kagin pasuyupan sa aton nga pumping station. That's why nga na address to ang concern sa mga pumuluyo sa may extension o sa may Onyate extension sa may area sa Mandurriao. All right. Ma'am Joy, thank you so much for your time kag sa pag-share man sa mga information. Sa liwat, mayong hapon. Salamat and good afternoon. Deriwavit si Joy Fantilaga Gursal, ang spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas. So, gitawag nga spokesperson ni Engineeroy Pakanan, si Congresswoman Jam Barunda, kay suno sa spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas. Siya, it seems like nga tito si Kong Jam yang hatag sang statement instead nga kung tani ang Iloilo City District Engineering Office na ang nagahambal sila dira or nagapaathag or amo iya ang accountable. Anyway, sa aton sini nga mga kabombo, so ang ginapangayon ni Congresswoman Jam sadto nga resibo ti ginpatpat man ni Ma'am Joy Gursal nga indeed mayara sang communication between Mayor Inday Raisa Treñas and Secretary Manny Bunuan. Kag sa punto nga may stoppage order ang hambal is that nga or ang statement or according sa text message nga ginpabutyag or gin-share sa ato ni Ma'am Joy Gursal nga ti siya I will alert the regional office sa aton sini mga kabumbo regarding sa imo sini iyang ginahingyo, no? So ang kampo yan ni Mayor Inday Raisa nag-communicate sa kay Secretary Manny Bunuan, and then ang kampo man yan ni Congresswoman Jam Barunda or personally siya yang nag-communicate sa kay Secretary Bunuan sa aton sini mga kabombo, may ara sila sang contrasting siniyang pahayag, no? Sa aton sini nga mga kauturan. But one thing is for sure, ang panindugan iya sa city government nga untat gidyan ay ubra. Untat gidyan ay ubra. Now, bilang isa ka puno isang syudad sa Iloilo, tagaharo man ako. That is why nga tido mo tong concern ko yung palabot sa kay Ma'am Joy. Ano kalawig ang pagtuon ining scientific, comprehensive, and independent study, no, regarding sa mga waterways project. Initially, according to Ma'am Gursal, is that nga maglawig ini sang 3 months. 3 months. So kung mag-isip ka, subong kay Pitsa 1 sa Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, or subong ma 1 month siya sa September 1 mo. September, October, November. So mga November, initially projected nga may ara na sang result. Granting for the sake of discussion sa aton sino mga kabumong kalangawan sila dra, alam niyo ko ano. Habagat pa lang tong nag-igo diri sa ton or nag-epekto diri sa ton or apekto diri sa ton, no? Napiktuhan kita sang habagat nga ginpabaskog sang 3 ka mga bagyo nga nagsulod, namely Krising, Dante, and Emong. Di sitwasyon sa mga affected barangays, particularly sa distrito sang Haro, mutong ipalabot ng mga concern, taga Baga, taga Dughan, so on and so forth, no? Sa aton sini mga kabumbo. So mura nga ginpamangkot naton sa bahin karon sa city government kag may mga mitigating measures man sila nga ginahimo. May mga walkthrough, may mga declogging. Pero sa aton sini mga kabombo, and of course, experience-wise sa mga taga-syudad sa Iloilo, in fairness sa task force sa drainage, sa nagapatigayon sa declogging, hindi man ina makabig naton iyang long-time solution. No? But makabig naton ina ano na siya short-term or
ang term sila nga ginagamit is band-aid solution sa aton sini mga kabombo. No? Bahaon man kita gyapon, labot man sa punto nga may mapugok man na gyapon nga lunang, layon, basura, so on and so forth. Sa aton sini nga mga kuturan. Ang mabudlay is that nga mabahaan kita sang tuman kadalom nga level sang tubig. Cycle ang guwa niya, i-evacuate na naman mga pumuluyo, dalon ta sa evacuation center, pakaunon ta to, amo siniamusan to. No? And this reminds me of the statement nga ginpakigbahin sang kilala ni Bombodo nitong last time sa discuss regarding sa disaster risk reduction and management. Nga hindi lang man to kay diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Siguro mambal naton guilty man diring iban sa mga local government unit. And it's sad to say sa aton sini mga kabombo nga insakto kag may punto ang statement nga tama kalayo. Kung ang kilala ko pa, very far away, Bumbutsam, ang pag-insindi kag ikasangkol or paghangop when it comes to disaster risk reduction management sang sa distribution of relief goods. Kagti Consuelo di Bubo, tawgon talang yun ang mga Pinoy, particularly mga Ilonggo. Ilonggos are very resilient. Grabe kuno kadasing mag-recover sa mga kuno man na matyagan niya or mga nakahalitan, tugas ang kalamidad, so on and so forth. No? But, ang paminsaro naton, why do Ilonggos have to suffer and experience sometimes life-threatening situations sa tagsa iya ka magmunog lang. We are not talking sang pag-igo or paglandfall sang bagyo. Particularly diri sa syudad or probinsya sang Iloilo. Habagat pa lang. So, bilang tagaharo, although layo-layo kami sa baha-baha, pero kay medyo dalom to sa amon, dalom nga area to amon, ang gandanaw man kami to sino man lang ang way ginadanawan dire, di ba? Pero ang punto sinadira Banwa, di mo inasang iban nga rin sa takas-takas gaway. No? Pero paano ang direkta nga mapiktuhan sini? Habakon mo sina, habagat pa lang, gina-convert niya ang dalan sa kung makita mo, kung ma-imagine mo lang ano kasubong sang lawod nga makita ni mo iyas kadagatan. Hindi ba? Sa aton sini nga mga kabumbo. No? Tiyan mo na ang isa sa mga nagakadapat sining malakip sa pagtuon sa aton sini mga kabumbo. Ugaling kiti may nagahutik naman sa akon diriya nga wala nga dulunggan, ti nga asubong lang kita matuon Bumbutsam. Every time nga mangin rainy season, no? Majority sa mga taga-syudad sang Iloilo nagasuffer sa pagdanaw-danaw kag sa pagbaha. Nga subong lang kita matuon. Butsilingon ang mga sadtoanay nga mga tsimpo sang mga nagapulungko dira mga previous administration. No? Hindi lamang kita abi magbalik sa previous administration
former Mayor Jerry Trias, the Joe III Espinosa, the Mabilog administration. Oh. Sino pagid? The Mansing Malabor administration, or even the late Rodolfo Roding Ganson administration. No? Kay ti samtang nga nagalawig, nagadugay ang panyimpo sa aton sini nga mga kabumbo. Kag considering sa epekto sa climate change, ti kalawig sang tsimpo nga dapat tun-an kag i-antisipar ang possible situation, scenario, sang futuro or sang future, sang sitwasyon iya sang baha nga pag-aistoryahan naton diri sa syudad sang Iloilo. Di ba? Ti kabay pa sa aton sini nga mga kauturan, kung ano man dira iya ang rift sa tunga sang Barunda kag Trias. Ti kabay pa nga ila iniiwaswas. Namin ko nga iwaswas bala kung may nagapilit abi iya nga konfliktos to nga sila na bangod sang politika. Kaksayo na sa inyo sini nga mga lawas bala. And try to focus sa main problem sang syudad sang Iloilo. Hindi lang kay main problem or mambalikaw isa problems butangan ta S para balan. Isa lang ini sa mga problema diri sa syudad sang Iloilo sa aton sini nga mga kabumbo. We are expecting sa sining mambal naton makabig naton nga historical manimo or history in the making kay for the first time ang mga matag-as nga opisyal sa syudad sang Iloilo lunsay mga babayi. Kongresuman ta babayi, Kongresuman Jam. Mayor ta babayi, Mayor Inday Raisa. Vice Mayor tati si Vice Mayor Love. Do you want to go down with history nga matakop lang yang inyo sinikaron nga mga termino kag mabantugan nga sang tsimpo sang tatlo ka mga babaye ang ila sini nga ginhimo ginamramusay lang iya? Di ba? Butungay lang sila buhok. Kamrasanay lang sila. Not literally, but sa ila siniiyang pagtamdanay. Pero ang nagasuffer diri mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. I do believe Congresswoman Jam is willing to work hand in hand sa kay Mayor Inday Raisa. Kag amo man ang pagpati ko nga si Mayor Inday Raisa luyag niya gid mag-work hand in hand sa kay Congresswoman Jam. Pero may mga gamay nga nagapatunga sa ila. Ambot ko yung tsaktong word nga gingamit ko nga gamay. Pero galaom kita sa gihapon nga mag-abot ang adlaw nga ti bululigan sini nila. Ang problema sa baha. Mapahagan-hagan, madanawan gid man kita pero dasig mag-subside ang tubig. Siguro amo nang pinakanami nga mangin history pananglitan sang syudad sang Iloilo sa tsimpo nga lunsay mga babayi ang nagapadalagan o nagapamalakad sini. Amo lang na sa aton sini nga mga kabumbong.
Basta ya ang labing nagauna or nagapanguna kung tani nga interes gid sang pumuluyo. Hindi kay sa mga tinaga lang or sa pagpabulak-bulak lang sa mga ginapagwa sini nga statement, kunti ginahimo sa aton sini nga mga kabombo. Kay bisan ano na karon ka panami-nami isang statement na dira, kung hindi man lang mabatsagan sang pumuluyo, wag yapon sang may maibulig, may makontribute sa pagsolbar, no? Sang pagbaha-baha, pananglitan nga magmunog ang ulan, nga mabatsagan diri sa syudad sang Iloilo. Pero bantayan ta ang mga development na tuhoy sina diri, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, kay ang aton laman sina diri para iya sa mga pumuluyo mo, no? Kay amo na lang hambal sinila, tandaan nyo gid, no? Ang mga politiko ni they come and go, pero ikaw iya ang mga masami or kinandan nga problema nga ginasufrer mo, particularmente kung pag-ulan-ulan abing aton sining pag-istoryahan, baha dira sa inyo balay, magapabili na iya. Mientras tanto, nga hindi nila masulbar. 35 minutos sa kaligad sa takna sining alawna. Pagbalik nato na Banwa, recruitment agency ginsaraduhan, bangod nga wala sang lisensya sang Department of Migrant Workers. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 35 minutos na nakaligad sa tak ng alawna. Kinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sa Plaza de Iloilo Billboard of Activities for July 27 to August 2, 2025. Ang August 1 na mo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or The Bridge sa August 1, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. After being absent for the entire month of July, ang Technocrats Band is overflowing with zeal sa paghatag sa inyo sa one great and entertaining weekend sa concert at the Plaza. Manginin nyo sa August 2, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuala de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa ang Plazuala de Iloilo. Sa August 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or The Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuala de Iloilo,
we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Taas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas ang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Iyari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kun yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kun pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa. Ito sa nakaligad sa takna sining alaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto Standby, Bombo Jomar Villa. In-operate sa Department of Migrant Workers ang isa iya ka recruitment agency diri sa bahin sa Iloilo. Matapos nga matukiban nga ini sila ang wala sang lisensya. Gilayon nga sarado ini. Si Bombo Jomar may follow-up report. Bombo Jomar, please go ahead. Ginserbihan sang closure order sa Department of Migrant Workers ang ining visa to America, bumutsampo ko ining agency nga napamtang diri sa may syudad sa Iloilo sa distrito sa Mandurriao nga nagapatigayon sang mga Pilipino nga makakadto sa luwas ng pungsod o kon sa bahin sang Estados Unidos, no? So bali ang sistema sini ginapatigayon ining mga individual sa DNT kabaylo sini dako sini nga kantidad sang kwarta sa DNT process ang imo sini nga visa do package ni siya, no? Sa valor sini nga 300 to 500,000 pesos makakadto ka na sa luwas sang pungsod kag makatrabaho bumutsam. So isa diri sa pakikingutan naton kung pakikingutan naton si Department of Migrant Workers Assistant Secretary Jerome Alcantara, no? Kay ang ining operation walo ini tanan ka mga recruitment agency diri sa bahin sang Pilipinas sa simultaneous ining operation ang ining visa to America may mga branch man sa Cebu, sa Lucena, Isabela, Quezon. Ang main office nila sa may Ortigas, no, sa may Pasig City, may arap sa Davao, kag sa may Zamboanga. So sa Iloilo, isang Iloilo sa 8 sinig ka mga branch ang gin-operate subong sa simultaneous sa Department of Migrant Workers diri karon bumutsam si base trio sa pagtigangot naton kay Asik Alcantara yung pahayag pag abot nila kinakaiti ang ila sining operation pag-survey lang sa sa closure order
may tatlo sila kanabutan no nga mga staff o kung nagatrabaho sa sambit sa karong establishment kung sa dinti nagpakilala ang ila sa team nga taga Department of Migrant Workers kag may ara sila sa violation kay isa diri sa sinado ini no bangod nga waay sang lisensya sa bahin sa Department of Migrant and Workers kay suno kay ASEC Alcantara isa sa mga requirements no nga makapatigayon o kung maka-recruit ikaw dapat may arak na sang lisensya no sa bahin sang DMW. Sa walo nila di ka branch do mo ni ang kalabanan sining nakita sining violation nga wala iya sang lisensya pabutsam sa aton sini nga mga kabumbo. So ang modo sini diri suno sa natungdan gina-transact o kung may mga naga-transact sa ila nga mga tikay diri sa aton Visayas ti kalabanan sini mga Ilonggo no nga assist sa ila no kag ginapatigayon yung makadto sa Estados Unidos. So ang isa ni sa ginahimo nga pasudlon bilang manudlo no sa kalabanan sini sa ila sini ginapatigayon mga teachers. So sa balor nga 300 to 500,000 pesos ang ila sini nga himo sini ginapatigayon gina-applyan ikaw sang visa pakadto sa Estados Unidos kag ang imo sini nga trabaho didto amo ang manunodlo bumutsam sa diin may ara kaya sa nga sweldo nga nagadangat diri sa 40 to 100,000 US dollars kada tuig. So kung i-summarize na to diba so sobra 2 million pesos ang imo sining income no ti damo sang nagaganyat asa mo sining pumagi pero ang kakatabo sini do gina pagwa lang at pag-aboto matudlo ikaw no imo sining sudlan bubutsa pero may nag-assist pagid kuno dito sa Estados Unidos naga-facilitate nga pag-abot dito hindi yan manunodlo imo sining entrahan o kun imo sining sudlan ano ya na kundi iban kamagen? Ano yung ubrahan mo to gali? Tidak mo lang kuno kay kung dito ka na pagitaan kasi ban siling trabaho. Ay. Dogi na plant la nila nga ti ipasudlon ka bilang teachers dito sa Estados Unidos. Bumbutsam sa aton sining mga kabumbo. Tikon sa pagkaon na ma-order kay mo ya litson, padalaan kay mo ya sinugbang isda. Litson baboy order mo pala padalaan ka sinugbang isda. Tigi sa diri sa nakita pero no kay tama kuno delikado ning ginaobra ni kay balamote sa bahin sa Estados Unidos nag-warning na to daan si Donald Trump nga mga illegal migrants sila pwede. Sino nag-warning? Si President Trump. Okay. Kay yin paliwat ko lang Jones kay kung maghambag kang Donald Trump do komparihay lang kamo kaduhay do komparihay kamo sa bunyag daw President Donald Trump President Donald Trump may kinalaman ko ya Donald lang ring to ya pangalan Donald sige so ang iningin na plastad sa aton amo to ang hambal ni ASEC Alcantara nga mabudlay no kay basikon ang matabo blang nga nakahatag ka na 500,000 tapos pag aboto ginatabog tong mga illegal migrants ti ang matabo sinidol simot ka to sa Estados Unidos kag mapuli diri sa Pilipinas ita makadako ning huol sa mga nagatuyo no nga magadto sa luwas ng tungsod o kon mangita sang trabaho bumutsam ti sana sa modos ang isa to duplo pareho man nga apply ka to sa trabaho i-facilitate ikaw pag-abot dito lain man nga trabaho no ang imo sini nga sudlan bumutsam sa aton sini nga mga kabumbuti mo nang isa sa nakita sini kag ang main gid nga violation abo ning hindi sila maka-facilitate no kun ay sila sang lisensya isagi na sa nila ning violation sa bahin sa Department of Migrant Workers o kon DMW
Abamutsamp. Arib na no tumati ta si Asek Jerome Alcantara sa may interview diri sa Bomboradio. Ito tayo ngayon para sa isang bahagi ito no ng malawakang operation, closure operation laban sa visa to America. Habang nagsasalita ako ngayon dito ay may mga 7 operations din na closure operations na nangyayari doon sa iba't ibang mga branches ng kumpanyang ito dahil sa pag-i-engage nila sa illegal recruitment. So, simultaneous yung operation nyo ngayon? Yeah, simultaneous yung operation. So, merong operation na nagaganap ngayon sa Ortigas, sa Quezon City, sa Zamboanga, sa Isabela, at sa iba pang mga branches itong Visa to America. Gaano nakatagal itong operation? Itong surveillance na to, matagal na nating tagal nang niluluto ito. Itong closure na to ay galing sa isang reklamo na natanggap ng Department of Migrant Workers sa isang OFW during one of the events sa isang job fair na isinagawa natin. May reklamo tayong natanggap. Nirereklamo nga itong kumpanya na ito. At pagkatapos nagsagawa tayo ng mga surveillance operations sa iba't ibang mga branches. Yung ating Migrant Workers Protection Bureau, katulong yung mga regional offices natin, maraming mga surveillance operations yung ginawa para ma-confirm na talagang may illegal recruitment na nangyayari dito sa Visa to America. Ano yung modus nito? Well, una malinaw, linawin natin, para makapag-recruit ka, dapat meron kang lisensya galing sa Department of Migrant Workers. Itong Visa to America, wala silang lisensya galing sa Department of Migrant Workers. Sila ay nag-iinganyo ng mga recruit. Ang pangako teacher para sa Amerika. O kaya ganun yung pangalan, Visa to America. So teachers. At ang inaalok nila ay mga packages. Tutulungan sila sa pagkuha ng visa. At meron trabaho bilang teacher na nakaabang sa kanila pagdating nila ng Amerika. Ito ay naniningil ng mula 300 to 500,000 na fee mula dun sa mga aplikante at may pangako na malaking sahod na mula $40,000 hanggang $100,000 annually dun sa mga recruits nila. So, bali may pumupunta din dun sa Amerika? Meron silang ka-tie-up sa Amerika. Yun yung nakita dun sa sa investigasyon. Tsaka base na rin dun sa mismo pag-amin ng mga empleyado during the surveillance operation. So, merong mga immigration lawyers at merong mga kumpanya naka-tie-up dun sa Estados Unidos. So, bali yung kanilang sistema, magbayad ka muna para... Actually, yun, babayad dito. Pero yun, delikado yun kasi nga wala silang lisensya galing sa Department of Migrant Workers. Ang isang ahensya, bago makapag-recruit, tinitiyak muna namin. Sinasailalim namin sa masusing pag-aaral. Tinitingnan namin kung may kakayanan talaga sila na alagaan yung mga workers nila, pangalagaan ang kanilang karapatan, tsaka makapag-negotiate ng best terms and conditions for the workers. Ito, evidently, wala silang lisensya sa amin, so hindi sila sumailalim sa ganung proseso. Gaano na kadami itong nabiktima? Yan, inaalam pa natin, pagiging parte pa yan nung investigasyon natin after nito. Dahil yun nga, nabanggit ko, 8 operation ito na sabay-sabay at tinitingnan natin kung doon sa ibang mga operations, meron mga makikita na mga naging biktima. Pero ang sigurado tayo at ang confirmed natin ay meron talagang illegal recruitment na nangyayari sa establishmentong ito at ang closure operation na to ay para mapigilan yung na may mga biktima pa muli in the future. Automatic closure po ba ito, asset? Or... Bobo Jomar? Si Director Jerome Alcantara sang Department of Migrant Workers. Ara nang presensya diri ni Ma'am Glenda Ali Gonzaga, ang Director sang DMW Region 6 Abamutsamti. Subong gin markahanin gin butangan sang closure order ang ining nasabit sa karon nga agency kategory nagapatikayon illegal sa mga individual nga makatrabaho sa luwasang
tungsod Bumbudsam. Tinaganangat gali mga 5.5 no ginantaw tadiho. 5.5 million imo sining sweldohon halin sa 2.2 no. Amo nag-range 40 to 100 US May dollars. tawogi na to sang pagpasirado sini nila. Ang tawo 3 bilog ang ila sining empleyado. Anong natabo sa 3 ka empleyado? Naging aresto sila, no? Ano sistema? Why sila gin aresto kay ginimbestigaran pa? Why mo sila gindala sa police station? Pero kung matumatud-an ning 3 ang may involvement kay ting iban sinigin hire pa lang no tigin na investigaran pa ni Bumbudsam kay kun once kun mapamatud-an sa matabo sa regular filing sa sining mga individual. May ara kuno kahapon duhak bilog nag-resign. Bumbudsam tigin naman sa sikundo na balaan nila may operation. Dudugay naman kuno gali sila nga daw nagaduda sa mo sini karon nga sistema mo nga nag-decide sila nga mag-resign kag ang activities na ti kahapon sining adlaw. Pero madala pa na gyapon no sa investigation sang BMW kung balati may kaladkanan kung ano ang mga involvement sini kung ano ka dalo man ang ila sining nabalaan no sa sining nasambit sini karon nga hensya nga mo nagapatigayon sining mga individual nga magkanto sa luwas ng pungsod. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Makaluluoy maning na biktima sang illegal recruitment agency ganiyo. Probisahan kay mo iya sang trabaho tubilang manunudlo sa Estados Unidos nga na magakita ikaw sang $1 tong kitaon sininimo ti sino man babi ang hindi maganyat sa aton sini mga kabumbo nga daan diri sa pungsod Pilipinas no kun way kaya sang kilala nga nagapungko sa palangakuan ati do mapinot gid para sa imo nga makaobra ikaw kun isa ikaw ka teacher kun isa ikaw ka manunudlo abi ti may mga ginatawag pa na sila nga may mga ranking pa na ti kung way ka sa may ginasimbahan to yang nga politiko din man nga jis nga marangking ka man o kung maka sulod ikaw bilang nga teacher sa public school no sa gobyerno ang iban siniti naga-teach sa private school pero tido medyo manubo-nubo manang tawag sing gani manubo-nubo ang sweldo. Ang iban siniyati nagakadto sa Thailand, nagakadto sa kundiin sini nga mga pungsod. Ti ari Amerika pa gid. Ti $40 pa gid tong ila sini nga sweldohon. Ti damo na ganyat o galing kay pag-abot nila to, hindi gali iya pag tudlo ang ila sini nga sudlan didto. Lain gali iya nga trabaho. Ti na pangayuan akwaan na diri mga 300 to 500,000 pesos. Yang iya ka iban sini pinangabudlayan, pinangutangan, maigo lang niya sa tuklo, maigo lang niya sa YT pulos, maigo lang niya sa pagpamintaha sa isig kaparyote. Mga gining inhimo karon sa Department of Migrant Workers para hindi na magdamo pang mahalitan sininila nga mga kasubong man lang naton nga Pinoy. Amuning isa pagid sa pinakamasubok nga realidad ris pungsod Pilipinas. Ang nagahalit sa Pinoy pariho yung malang nga Pinoy ay lilintukin so. Pero may ginpagwaman rin nga statement si Lone District Representative Julian Jam Barunda. No? Ribasaw na ton sa ton sini nga mga kabumbo and maybe abang dumidyo lang alang na kon sini nga simpo ma-schedule na ton sa iban sini nga mga public affairs program si Congresswoman Jam. But ang statement sang representative Lone District Representative sang siyudad sang Iloilo, the city mayor spokesperson in a bid to shield her principal from further embarrassment following Mayor Raisa Chu's misstep in issuing and subsequently withdrawing a cease and desist order against nationally funded infrastructure projects being implemented by the DPWH ICDEO has failed to respond to the challenge posed by Iloilo City Lone District Representative Julian Jam Baronda. Mayor Chu withdrew the CDO
when she must have realized its possible legal consequences. Yet to this day, her camp has not produced any proof of their claim that DPWH Secretary Manuel Bunuan agreed to suspend the Buntatala Creek project pending a scientific review. Instead, her spokesperson continues to deflect, unable to substantiate the claim. In contrast, Representative Baronda remains focused on quiet, consistent, and collaborative public service, not political spectacle. While others are quick to assign blame, she has been working diligently with national agencies such as DPWH and ICDEO, or the Iloilo City District Engineering Office, to ensure infrastructure projects are properly funded, closely monitored, and improved where necessary. Let us be clear, flood control is primarily the responsibility of the local chief executive, the mayor. Representative Baronda and DPWH ICDEO are not to blame for the flooding in Buntatala, Nabitasan, Dungon, Muhon, or Bakhaw. These areas have long suffered from urban drainage issues worsened by climate change, overdevelopment, and poor interagency coordination. Challenges that demand solution, not political posturing. Representative Baronda fully supports an independent science-based drainage assessment and welcomes accountability, but politicizing every crisis and shifting blame away from where it rightfully lies does nothing for the thousands of Ilonggos affected by floods. The question isn't who speaks the loudest, it's who delivers result. Representative Jamjam Baronda continues to act quietly, responsibly, and always in service of the people. There is no liwat. There is a non-answer. We await a response from the mayor herself and with resibo. Amo nang sabat sang kongresista o galing kiti lapaw na ko sa latin driman saton sini nga pagpangalagad and may mga napang schedule naman kita sini nga mga balita o galing kiti hindi na pag itugot sang tiyempo, no? That is why nga titugyan naton ini sa iban sini nga Manus and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupod naman sa kay Tita Regine. Isimobot siya mablancover, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. 5,000 pesos gilya ang iya sining premyo bilang first prize winner nagamit sa proof of purchase nga Dr. Wong sa Sulfur Soap taga Bonifacio Tanza, Iloilo City. Si Ginang Regina Gacho. Good morning. Nalipay ko nga nagdaog ko sa droid. Dogin pamatian ko pag diwat kasi ko kasi nagsala lang ko pamatian ko. Din tsakto gin. 5,000 pesos nga cash prize isi paabi ma'am kon kompleto. Bali 1,000 pesos. 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, and 5,000 pesos. Bamong mother ko gamasakit, ang priority ko gid is mabakal ako bulong. Then, ang kadualawan sa bata ko. Tapos sa ma-purchase naman liwat sa mga proof of purchase para madaog naman liwat hasta sa grand draw. O ginagda ko ang tanan, labi na sa barangay, Bonifacio Tanza, nga mag-intra makamo sa promo sang Bombo Radio kag Star FM nga swerte sa palengke promo kag may cash pa para kamo man magdaog para sa akon. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Talan kita mayara sang
Bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang class. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Eskwelahan, halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan
Para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sama sunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw. Azuana de Iloilo, Billboard of Activities for July 27 to August 2, 2025. Ang August 1 mo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this,
ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa August 1, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. After being absent for the entire month of July, ang Technocrats Band is overflowing with zeal sa paghatag sa inyo sang one great and entertaining weekend sa concert at the plaza. Manginin inyo sa August 2, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuala de Iloilo, Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuala de Iloilo. Sa August 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon good sa inyo mga kabombo. Hello! August 1, 2025. Friday kita today. First Friday of the month also. This is Tita Regine. Nag-aabi-abi good sa inyo. Warmly. Diri sa kahapon lamang program. Tiambal sang iban ko no. Agosto, bulan sang tigkiriwi. Let's remain to be positive, no? This is the month nga ti dapat karaskas gid kita para hindi magkiriwi. Ang aton nga pangabudlay sa pagpangita. How we're going to sustain ourselves every day. Anyway, manaming adlaw, mainit ang silak ni Haring Adlaw. Sing init sa aton nga mga kasaysayan nga iga-share sa nga hapon para sa inyo tanan. And entrada nga bulan, entrada nga adlaw, may nagpakasal. Sige, igrita karon ha, kay ti i-barter tani. Igrita ka mo para nga i-share ninyo diri ang inyong love story sa KLP. For the meantime, sa inyong mga istorya dira, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga isulatin na kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ato nga ambahanon para sa inyo as I welcome you all sa sininga palatuntunan. Dugay-dugay lang ta mag-greet sa pag-okasal. From Regine Talk, mahal ka ng mahal ko. Good afternoon, welcome sa KLP. This is Tita Regine. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko.
Mga salitang binitawan mo sa'kin sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha ang saya, swerte mo, ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Bakit ba humanap ng iba? Bigay ko man lahat sa'yo. Ano bang meron siya na wala ako? Bakit ba iniwan mag-isa? Nagdurugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukha na akong tanga. Huwag sanang kalimutan ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha ang saya, swerte mo, ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Mahal ka ng mahal ko. Sa'yo bagong minamahal. Swerte ka nga ba? Mahal ka ng mahal ko by Regine Talk. Pero ikaw, Rose, I'm sure mahal na mahal ka gid ni Jimboy. So congratulations and best wishes. May nagpakasal today. Mr. and Mrs. Jimboy and Rose Gabasa. Because your family name is very interesting, Gabasa, sigurado ako gasulat man ka mo. So barter kita ha. Love story ninyo, isulat ninyo. Kag i-share diri sa kahapon lamang program. But seriously, congratulations and best wishes. 19 minutes after 2 o'clock, ari na ang ato nga first letter para sa sininga hapon sa Friday. And nagikan sa kay Ria sa 1st District. Good afternoon, Tita Regine. Mayad-ayad nga hapon day Reg, sa tanan nga tagpalamati isang one and only radio stations nga ako niya ginapamatian. Maugot ko na iyad day Reg, kung halino nila mong. Ako gali si Ria sa 1st District. Pasensya gid Reg ha, sa una nga kasaysayan ko kay first time Abi. Baw-abaw day, grabe ka sadya ko sa mabasa mo akong kasaysayan. Sa elementary bala ko day, ambot ginahisaan sang classmate ko nga once may hindi nami gakatabo sa school or anong activities, ako ya tudo sang classmate ko nga may kahimuan. Nadumduman ko, may bisita kami sa school, pero wala pa kaabot, kag may misa sa baryo. Gani, nagsimba kami nga mga estudyante anay. Wala pa ya matapos ang misa, naguluwa ang mga estudyante, kay nag-abot na kuno ang bisita, pero wala pa gali day range. Kundi nangakig ang pari, kag nakalabot sa amon maestra. Gani grabe pangakig niya sa amon. Ay abaw day reg, dumapaksi dulunggan ko, kakusi isang teacher ko. Kay siling gali isang classmate ko, ako gid kuno una gwa sa church. Ay paano nga ako una gwa, nga ako gani pinakaulihi nagkadto sa school? Hibi ko day Reggie, sakit-sakit nga daan. Wala pa sad to vowsy. So sa nasiling ko day, ginasaligan ko sang akong tatay sa uma. Bisan girl ko,
Pero ining akong tatay, grabe na manakit sa amon. Kuno kahimo kami sang sala. Amo na, bilang magulang, ginatakpan ko ang mga manghod ko. Si tatay ko, gapangarga na sa palengke, adlaw nga Marites kag Miyerkules. Ti, ibili niya sa manghod ko nga sultirito ang karbaw kag baka. Hamakon mo day, lapit na lang magpuli si tatay, wala pa ya katukad manghod ko. Sus, dali-dali ko tukad. Dogalupad ko, kay balaan ko, sakiton gid ni tatay utod ko, nga wala mapatubog ang karbaw. Pagabot ko sa uma, bisan di ko kabalo magpatubog karbaw, layo-layo ko sa karbaw day Reg, kay tinahadlo ko, pero success. Napatubog ko gid, kay siguro, nainita na sila, gani nga gadalagan sila sa turugban. Ginpaharab ko ang baka day Reg, sining ko sa self ko, ay salamat, di na masakit ang utod ko. Ano man yung gatod akon ni day Regine, samtang gapaharab ko baka, naisipan ko nga magsakay sa likod, kay nakita ko na kay tatay. Ginplastar ko siya day Reg, then nagsaka ko sa kahon, kag maglukso nga nakahapa tani. Abaw! Naghalin ang baka. Dayon, nakaplaki ko sa talamnan, nga damo puga. Ay sus, sakit dughan ko day. Lantaw ko sa palibot, kung may nakakita, ay maayo, wala man. So nadumduman ko man, oras ng taghilamon, gusto na yan ni tatay, limpyo gid nga, wala ka man sa may makita nga hilamon. Ilabi na gid sa ingod sang paray. Abaw day, damo bilin nga hilamon sa mga manghod ko. Grabe akig ni tatay. Gapangakig siya, pero ang bansag namon ang ginahambalya. Daw mga sungi, kuing, liad, kag kiwig, agi nyo, siling niya. Tiyan mga manghod ko tita, nagkadlaw sang likom. Di pati gani ako, ginapunggan ko lang. Nabalik da ni tatay, ngagakadlaw sila. Waya blahuno sabi na nguna, kag ihampas sa mga ulo namon. Baw panilag ko day Reg, doon nabuka akon ulo. Ano pa ihan sa mga manghod ko. Pero tilikod lang balas ang binangon. Pero syempre sakit amo niyang hinampas niya day, gahibi mga manghod ko, pati ako kay sakit-sakit gintana. Wala kapugong si nanay. Waya balabun si tatay kasurot, inang kawayan day nga gintaliwis para idungkal sa hilamon nga tiga. Tiga ko haon. Gasinggit si nanay. Patya mga bata mo. Ahaw hilamon. Nasagang ni tatay, pero ginkagat siya ni nanay. Kag nag-violet giday ang kagat ni nanay. Pintas gid tatay namon niya. Grabe siya magdisiplina. Kaagi na gani nga naabay utod ko sa panakaw, pero look out lang siya. Iba ang nagsulod kag nagkawat. Syempre kay didto siya, upod siya nga naging lista. Ti pagkabalo ni tatay, waya bala higti sang kalat ang liog sang utod ko, kag ikabit sa balayan. Abaw day, nadula kahadlo ko kay tatay, ginhakos ko ang tiil sang manghod ko nga gahibi. Tay, please, hindi pagpatya si Toto. Sabi mo day Reg, sulat ko subong katululuha ko. Amo na day, kun nga ang ginataptakpan ko, kun may sala manghod ko. Tibalaan ko, grabe na iya manakit ang akon nga amay. Kaagi man na, ang manghod ko nga bayi, kay tidua lang kami nga bayi, sa 5 ka mag-utod, nawili siya day sang pitik-pitik lastiko na bala, samtang nga ginauyatan niyang agot namon nga sobra 1 ka tuig. Ginhatag niya sa pakaisa namon. Ginbuyan niya nga wala pa mauyati sang kazi namon. Nahulog baladay, sobra 1 ka metro ang taas. Ay hala. Sus, day Regine, siling ko, dalagan don, tapos kay tatay. Ti dalagan utod ko day, lagas ni tatay kabinangon kag may kalat. Sang time nga to, manglaba ko sa bubon. Abaw day, gatararamos luha ko mo. Basi kun ano na natabo sa utod ko nga bayi, kag manghod ko nga nahulog. Ay maayo, okay man ang agot namon. Salamat sa Diyos.
Halos ako ang wala masakit sang amon nga amay. Kay nahadlo ko ya kay tatay. Ti wala ko gahimo sala para nga sakiton niya ako. Sa amon nga magulutod, palangga ako ni tatay Direg. Masaligan ako sa uma, kag obra sa balay. Imagine day, pag-abot ko halin sa school, mahimos na ko, mamubod manok, kag manamog baboy. Gadali-dali ko day, kay mabulig pa na ako sa hid para nga may sudan. Parents ko sa uma, gutom na sila. Gani, need nga may maluto na nga kanon. Lipay na si tatay, kung ubos ko obra sa balay. Gabisak pa ko gani kahoy. Di ka magpati, day. Dala ko pas anon, isa kasako nga mani. Kag isa ka bes, gintestingan ko ni tatay. Pas anon ang paray, inang nabulad na bala, ay sus, dala ko manday. Ugaling wala ni tatay ginpapasaan sa akon. Kay base ko no, di ko kapamata. Tiday Reg to dawig na gini akong sulat, basi ayawan ka na nabasa sa sunod liwat day. So salamat sa pagbasa sa akong sulat, correction is under your care. Kay ti diretso ko na nga ginasulat. Maayo nga hapon sa permiga pamati dira sa isa ka Photoshop, kag sa prehas ko man nga nagapadala sa mga kasaysayan, mayadgid nga hapon. Ang matinahuron, Ria, sa 1st District of Iloilo. Well, Ria, God bless you also. Because naghamba ka dari, God bless us also. God bless you too. Particularly kapintas ang inyong nga father, no? Doon di ko man ma-imagine. Sakit likod tuod sa nga binangon, pero ti ilampos mo na bala sa ulo pa. May ganun kayo wala naglilitik inyong nga mga ulo. Kasi may anger management problem ang inyong nga father. Do ka abtik gid sang iya nga kamot. But saludo kita sa imo for a very loving and protective sibling sa imo nga mga kauturan. Very protective kagid. Mas gustuhon mo pa, no? Ati, ikaw na lang ang sakiton and mas at the same time, most often than not, ginatabunan mo lang, no? Ginaharang mo ganing imo nga self para nga hindi lang gid sila malabot sang imo nga father. Once na mabalaan sang imo nga father, nga may ginhimo sila nga sala. Hindi man kita perpekto, di bala? Way isang tao nga perpekto. So, kabay, no? Nga at this time, kung ara pa man ang imo nga father, kung tani, nagbago na siya. Hindi na mapintas, or hindi na amo nakaabtik ang iya nga kamot, kag kabay, no? Nga inang mga kamot, ginagamit niya na sa pagpalangga sa inyo, nga iya nga mga anak. Salamat gid sa imong another sharing diri sa kahapon lamang program, Ria, sa 1st District of Iloilo. 31 minutes after 2 o'clock, magabalik ang KLP. Pagkatapos, ang pinakamang importante nga mga pahanamdom. Pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, ini ang nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins, kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima
Mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Agod makakinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas, makadulot. Story naton is from student mom of Lambunao, and this is written June 23, 2025, Monday. In short, backlog ta pa ni. Dear Tita Regine, mayong hapon mga KLP listeners, amuman sa imo Tita Regine. Tani hindi ka mo magkataka sa pagpamati sa mga sulat ko. Alam niyo naman, matanda na ako at kaunti na lang ang kaya kong gawin sa buhay. Kaya heto. Tapos ko nga mga kag magtigang sa aga, sulat naman kay Tita Regine ang ginahatagan ko sang atensyon. Isa ka pa maagi sang mind exercise para malayo sa pagiging ulyanin. Gani, kung hindi na ninyo mabatian sa KLP si student mom, buot silingon, nagulyanin na ako. Pero manan ko, malayo pa ina matabo. I always pray to Him nga mahatagan pa niya ako sang sound body and sound mind. And I know He will grant my request. Tika mo dira, ano ang request ninyo kay Lord? Good health, good finance, happy home life, or happy love life? All of the above? Pwede.
kung ihatag ni Lord. Gani, pray, ask, and it shall be given. Whatever He wish, matuman ang iya pagbuot, di ba? Just keep on praying. God is everywhere. He's always available every time, and He listens always. Tita Regine, kahapon sa Domingo, nakasimba ako. Domingo nga adlaw. Kanami pamatsyag ko, kadahalin ako sa amon nga church, where word of encouragement matters. Kanami magkumustahanay, give a handshake, a pat on the shoulder, a smile, or a hug. Bisan medyo malain pamatsyag, nagasakit tuhod, baywang o balikawang, still, we encourage one another and share appreciation for one's coming and attending church service. Gina-cherish na namon ang presensya sang isa kag isa in spite of some physical difficulties. Si Paul nagpakita sa aton that encouraging one another is a way of helping one another get a taste of the patience and goodness of God. What could be better than praising God together to bring but the best in one another? Te, kamo dira mga nanay, nakasimba man bala kamo kahapon o karson Sunday, upod si tatay kay mga kabataan. Kanami lang lantawon, ng isa ka family, they go to church together. Manan ko nga sa ila pagdako, hindi malipatan sang aton kabataan ang pag-ururupod naton sa pagsimba together. This will surely leave a lifetime legacy on our children. A life lived for Christ is the best inheritance we can leave our children. God delights to see us and hear us, a family praying together, worshiping together, and praising the Lord together. Tita Regine, nag-ulan naman kagabi. Subo nga aga, magalum, kagapanago si Haring Adlaw. Kanami ilakat-lakat sa garden. Mga nanay, tara na sa inyo lagwerta. Tanawa ang mga gagmay, pero matahong nga bulak sa inyo kahilamunan. Wasting its sweetness in the air, or washing, siguro na. To borrow from the poet Thomas Gray's wonderful lines, wala ba ninyo maisip? Why this beauty in this place nature is never wasted. It daily displays the truth, goodness, and beauty of the one who brought it into being. Nabatyagan bala ninyo that every day nature offers a new and fresh declaration of God's glory? Nakita bala ninyo, na-appreciate bala ninyo ini? All nature declares the beauty of the one who made it. Our response can be worship, adoration, and thanksgiving for the radiance of the cornflower, the splendor of a morning sunrise, ang shape or symmetry of one particular tree. Maglakat ka mo sa inyo garden. Lantawa ang mga bunga sang mangka, ang nagalupad-lupad nga bees and butterflies, ang mga hilamon, kag mga tama kagagmay nga butil sang bunga sini. Tanan, daw magic lang. Gintuga sang isa ka matalinghaga nga mga kamot, ang kamot sang Diyos. Reach for this hand, for His hand. Dawata siya nga kamot, kag mabatyagan mo ang init sang iya pagpalangga sa imo. A focus on the Lord is the beginning of joy. Knowing Him more every day of our life is what matters most. Kita, close ko na letter ko. Until next meal naman, God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Student Mom, salamat gid na naga-diary ikaw sa mga everyday things nga nagakalatabo sa imong life, and you so generously share your diary with us. Kakanami man, no, ang mga inspirations ng imong ginabilin sa amon. Mabasyagan nato, no, that you are really enjoying ang imong faith journey, and at the same time, the simple living that you are having now.
and you have all the time to appreciate nature and all the works of God. Kanami gid, no? It gives you a very satisfying feeling, and it gives you contentment and makes you more grateful for everything nga ginahatag ni Lord sa imo life, sa imo mga pinalangga. Salamat gid for sharing these beautiful feelings and ang mga imo nga mga nabatyagan, ang imo nga mga nakitaan, kag ang imo nga mga source ng inspirations nga gina-share mo gid diri sa kahapon lamang program. Salamat gid and God bless you, student mom. It is now 2:42 in the afternoon. Magabalik kita pagkatapos ng pinakamang-importante ng mga pahanamdom. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tesigo ang aton nga oras sa lahat naman niningni sa Lambunaw, ang aton nga isunod, Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo tita at sa tanan nga staff, mga members ng sining estasyon, at sa tanan nga mga letter senders at tagpalamati sa sining program. And to all my kids, mga umagad, mga apo sa akon nga, mga apo ko kag sa akon balay nga maukod mamati, good day to all of you. Sobra pa ako sa estudyante, Tita Reg, kay may envelope nga daw bag, 1 roll nga pad, intermediate, mga ballpen kag pouch bag nga may mga bulong nga ginadala sa sagwa balay, balkon tawag. Kay alas 4:30, gapamukaw na ako sa akong hinablos, nga magwa na ako sa balkon. Dara ka dyang mga gamit ko. Para bisan ano oras, gusto kong magsulat, ara dayon sa akong luyo. Kay pungko lang sa wheelchair ang obra ko. Gani ang utok ko, ginapaandar ko. Halin sang una, nasulat ko nga, bugalon ako. Nadumduman ko sang high school kami, samtang nga nagapanghilamon kami sa higad karsada. Naabot ako, kag nagay istorya ka mga karadlawan. So, naginadlaw mga classmates ko. Amo to, nakuha ko simpatsyananda, kag naging friends kami, kag nagsiling sanda, nga joker man gali ako. Nadlok sila, kay suplada ako kuno. Hasta nga mag-college ako tita, naging joker ako, kag sus. Kay 2-year course lang ginkuha ako, kag first graduate kami ka medical secretarial nga course. Baw, grabe. Magsara kada semester, gapang eliminate sanda. Tungod kay last section kami, kay may klase nako kag kapa-enroll, kay ti alang-alang sa sweldo ka magurang ko nga teacher.
Ang amon section ang pinakanubo nga na-eliminate. Pero tita, sa pag-graduation na namon, baw, kinsigid ang wala ka-graduate. Out of 320, kami 200 lang kuno makamarcha. Kagang pamangkot ko sa kaugalingon ko, diin ayhan ako natuon. Always pray. Bisan diin ako ga-pray gid ako nga kabay, hindi ako mahuyan, especially sa akong mga bugto kaginikanan. Thank God gid. Ara akong ngaran sa list of graduating class. Gabi pa na titagin post, natingala ang landlord kag landlady ko nga daw masubo ako sa mga inadlaw nga wala pa ma-post. Gali, hambal nila. Amo, day gali, hambal sa mga boardmates ko. Ano, way kasarig sa kaulingon mo? Sabat ko. Hindi mas siguro, pero thankful gid ko. Friday it gabi, pagkaaga, nag-agto magurang ko. Inakiga na ako, insa, wa ko reklamo about graduation. Siling ko huya, manta magpreparar, basi bala. Nagpa-city kami, kag mamakal dress, kag shoes, kag nag-order kami sing-sing para sa among nga ring hop. Antes kami magpa-city, nag-agi kami anay sa school para nga makita na gid ngaran ko sa listahan. Sus, pag-graduation, 4 gid lang gid ang makasulod nga visitor sa tagsa ka man nag-graduate. Di kabuhay, hayhalin sa nursing, midwifery, sa 2-year nga attendant, kag kami. Doon mo kasubo, nga gamarcha ka, nga agyan mo mga classmates, schoolmates, nga naganguy-nguy sa higad sang amang ginaagyan, samtang nga nagamarcha. Nagatanga lang kami, para hindi magtulo amon luha. Tapos kato tita, ginambal ako kabugto ko, nga nagaobra sa bangko, nga ma-proceed ako kuno sa 4-year course, pero nag-indi ako. Siling ko, natak-ahan na ako mag-eskwela. Hambal ko, madyute, duntakan. Tulad, ginpatawag ako ka chief director sa isa ka hospital. Maobra anong kabulan, casual, pero ang hisa, hindi gid malikawan. Naguntat ako na walang paalam. Hasta nga manag-obra na ako daad sa isa ka hospital diri sa city. Galing, nagabot sa kabuhi ko ang gugma, nga hindi mapunggan. Kagway man ako naghinulsol. Gintagaan man kami sa maayo nga pangabuhi. God is good gid. So hasta na lang anay tulad, some more on the next meal. God bless us all. Sa liwat, Ningni, sang Lambunaw. Lingne, thank you for another sharing. So, no wasted time, gali ikaw. Kaga very practical sa imong ginahimo because ara ka lang sa wheelchair. Kag naga-learn ka pa lang magtakang-takang naman liwat. So, bit-bit mo na tanan, no? Ball pen, no, pad paper, intermediate, kag yellow pad, kag ang imo nga bulong. So that bisan diin ka man nga hilit sang inyo nga balay, kung abuton ikaw sang inspiration para nga magsulat naman something, may ma-recall ikaw something daw gulpi lang nung sulod sa imo nga mind, kag luyag mo nga ipalabot diri sa KLP. Ready ka na, no? Hindi ka na manawag, paligod ballpen ko, kag papel ko, kundi ara na sa imo nga kilid, kag ready lang gid anytime. Sige, nami man na, no, nga ginalingaw mo ang imo nga self, and at the same time, to hindi ka bala makatutok sa imo sitwasyon sumo. So no self-pity, kundi nga batuno na lang, kag remain positive, and at the same time, no, idiyahan kung paano nga maglakat, magdalagan gihapon, maggana gihapon ang utok. Salamat sa liwat. 2:51 in the afternoon, isunod ta ang sulat ni Lola Amparing. Good afternoon, Tita Regine. Maayong hapon sa tanan ng mga listeners, sa mga co-letter senders ko, sa mga taga-bombo, kag sa imo tita. Sa subong, brown out.
madulom gamay. Pino ginapilit ko nga magsulat kay ti sobra-sobra ang init sa akon nga kwarto. Kag makapoy man magsagad pamaypay. Gani tita, nadumduman ko sa subong hindi naman makakas sa akon kaisipan. Ang kabudlay, mga pagtitiis nga ako nga naagyan, sadto nag-eskwela ako sa 2 years in college. Sadto ang ginagamit ko nga suga ang di petroleum gas kay ti wala kami sang electricity. Biro mo tita, almost 5 hours. Tapos panyapon hanggang hating gabi ang akon nga pagtuon sang akon nga mga leksyon. Bisan kingki lang ang akon suga, pero nasarangan ko pa sa gihapon. Balan mo tita, hindi ako ya magtulog kung hindi ko matapos ang akon nga pagtuon sang akon nga mga leksyon. Abi mo tita, nagadugang ang akon nga pagsisikap sa pagtuon. Kaya nga ginapustahan ako sa mga neighbors adto. Nga isa kuno kasako nga asin ang mga makaon ko kuno. Hindi gid ako makatapos ang akong pag-eskwela sa college. Tita mo na gani, nga nagadugang ang akon nga pagsakripisyo. Akon nga mga kabudlay nga ginaantos sadto para makatapos ako sa akon pagtuon. Permi ko pa nadumduman nga permi man ako exempted sa final exam sadto. Tungod nga ginaagwanta ko lang ang kingking nga suga. Kagang akon balon for 2 years, husto-husto lang gidya pakadto pakari from school hasta makapauli. Amo na gani tita, kapag may hirap, may ginhawa. Manalig lang sa puong may kapal. Tita Regine, akon subong nadumduman nga sang college ako. Wala gid ako kabaton sang bisan ano-ano nga pagkaon sa akon sadto nga mga classmates. Bisan upod-upod sa mga classmates, wala man. Kiti iya-iya lang. Wala kami nag-upod-upod, magbakante, o kung magsaylo sa iban nga kwarto. Sa high school, madamo ang friends at classmates ko. Nagahatagay kami sa snacks, tinapay, candy, or kung ano-ano nga mga pagkaon. Sa 2 years ko sa college, wala iya nagahirupay o wala lang nagaintindihanay. Kapin patita, section 1, ako sadto sa 5 ka sections. Sa mo na gani tita, nagabakas gid ako sa pagtuon. Sa kabudlay, luha, kag balon, kag pamasahe. Mga difficulties nga akon nga ginaatubang. Mga maalam kalabanan sa akon nga mga classmates sadto tita. Siguro kung wain ako nag-antos sa nagagwanta sa 2 years sa kolehiyo, wala ako katapos pagtuon. Kag wala siguro ako nangin teacher. Amo na gani tita, kung may inantuson ka, ginakaluyan ka man sang mahal nga Diyos. Tita halin sadto, hasta subong, hindi ko gid malipatan ang mga kabudlay, kag mga pagsakripisyo ko sa akon nga pagtuon. Wala labo tita, nga kulang sa pagkaon, balon o pamasahe, bayo, kag tanan-tanan nga kinahanglanon sa school, akon man ginaantos o ginaagwanta sadto. Nadumduman ko pa tita, nga kung manaog ako sa jeep nga nagaulan, madalagan lang ako nga wala sang payong. Tita, bisan ano nga mga pag-antos, kabudlay nga akon nga inagyan sadto, nalabot ko man ang akon nga ginahandom nga mangin maestra tita. Kung sa bagay, madamo man na akon mga admirers sadto, pero waay ko ginasakpak, kaya ang unod sang utak ko ang mangin maestra, kag makabulig kay nanay, kag sa akon mga utod. Tita, akon pasubong na-recall ang mga teachers ko o ang mga professors ko sa college. Ginatawag ang akon pangalan kay permi mataas ang kuha ko sa mga exams. Bisan gani ang music teacher ko nga sobra-sobra ka-istrikto, pero permi niya ako ginatukso nga iban hindi man ginatukso. Titita sa mga classmates ko nga mga lalaki, si ma'am daw nagapanamkon. Kag ginapanamkunan, gid man ako gali sadto. Kay balaan mo tita, simple lang ako, nga wala nagapamulbos, lipstick, kag ako lang ang may mahabang buhok sadto. Hasta tita, sa aking baywang, ang laba sang akong buhok. Naga-part-time man lang sa CPC, kay nagaturo siya, no, sa WSC sad, or WVSC sadto. So, very strict, kag bagit maghatag sang grades. Imagine, kami lang daw ang the only graduates of the school sadto nga wala honors. Ano ba, abitita, ang highest namon was only 79%. Di akong sadto 78%. Di supposedly sadto ang lower average or grade is 85%.
Tita na, alala ko pa sa panahon ngayon nga parang hindi mabubura sa aking kaisipan. Nga sang tiyempo nga ato, wala ako ya wallet or pitaka. Tiyang pamasahe, akon lang ginabutang sa bulsa sang bayo ko. Kung wala gani sang bulsa, sa corner sang ako nga panyo, ginahigot ko lang ang kwarta nga inog pamasahe ko. Kay sobra kalubak-lubak ang karsada sa sambag, pakadto sa school namon. Isa ka best, tita. Ang 10 centimos, ginauyatan ko gid sa akong bulsa, kay basi mahulog, kung magundag ang chip. Tita, bisan kahita o wallet, wala ako, para butangan sa akong nga plete, back and forth. Subong tita, sa nagasulat ako sini, nagatululo naman ang akong mga luha, na sobra-sobra ang akong nga inagyan sadto, sa 2 ka tuig ko nga pag-eskwela sa college. Subong, kung ma-recall ko, do siling ko, do hindi ko maantos ang kapigaduhon, pero sa kaluoy sa mahal nga Diyos, kag sa kaluluwa ng mahal kong tatay, nakatibawas man ako. Kung tani, kung hindi sobra kabagit ang teacher namon sa music, siguro kay permi ako second sa test kay exempted, basi nagmagna cum laude ako sang among graduation sadto. Hindi ko gid malipatan ng MC namon sadto, Dean sa College of Education kag professor sa tanan nga psychology subject, siling niya sa opening remarks niya sadto. I quote, "This is the only graduates. Ang lowest average namon is 79%. Kag ang lowest constant nga average sadto 85%. Amo gani nga wala kami sang honor. Tita, ang iba nga mga courses nga nag-graduate, toga ang bayo. Kag ang education o teachers, mestiza dress lang, tita. So, amo na gani, no? Kung may hirap, may ginhawa. Pero mi ka lang, nga magsalig sa aton nga mahal nga Diyos. Hindi maglaboy palaboy-laboy, kundi nga magsumikap palagi. So, madamo gid nga salamat sa imo nga pagbasa sa akong sulat sa sininga hapon. Lovingly yours, Lola Amparing. Lola Amparing, kadamo na sa mga nag-idolize sa imo kung nagasunod sa imo nga ginahimo. In their free time, nagasulat nga, they keep on writing. Para nga hindi ko na mag-ulyanin and para nga nagagana gid gihapon ang ilang nga utok. Salamat, ha? That's your influence. Thank you, Gid, for another story para sa KLP, Lola Amparing. Sa inyo man nga mga istorya dila mga kabombo, mahulat ako, ha? Paki-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa aton nga winner, si Nening Rosie sang Alimujan. See you here tomorrow before 2 o'clock, ha? See you. Kadto kagid para maka-interview ako sa imo and at the same time, ma-release ang mga 1,000 pesos nga cash prize. So, salamat, Gid. Magasunod na ang mga matahong mga dramas every afternoon. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Enjoy ka mo. Balikay kita tomorrow. Maraming salamat sa liwat. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.